Musta, may bagong anime na naman tayo ngayon. Like and subscribe ka na rin para lagi kang may topic sa bibi mo. At huwag kalimutang e all ang notification bell nang lagi ka pong updated sa ating uploads. Salamat! Yuki Wakamura, pakilala na nga sa bida nating binata, na may pambihirang galing sa paglilinis na kinabiliban na nga ng mga tropa nito, at maging pagtahi ng na mga natastes na butones ay basic lamang dito. Ayos ka talaga Yuki, pagkamanghan na nga ni Boy Musu dito. Ayon naman sa bida natin ay tinuruan daw kasi siya ng kanyang kapatid na babae. Since ang kalalakihan nga raw sa mundo nila ay di pinagpala ng kapangyarihan kaya kailangan nilang bumawi sa ibang bagay. Tsaka no choice ako at binabanatan ako ng ate ko kapag di ako nasunod sa kanya paliwanag na nga ni Yuki sa mga kaibigan nito na bagamat na pangiti sa sinabi ni Yuki ay natigilan ng mabanggit nito ang kanyang ate. Sa pag-uwi ni Yuki ay bigla na nga lang itong natigilan ng mabalat ng makapal na hamog ang buong syudad. At dito na pagtanto na siya ay napunta sa dimensyon ng Demon Capital Mato, pilit kinalma na nga nito ang kanyang sarili sabay binunot ang isang manual na naglalayon tulungan sila sa sitwasyon na ganito, kung saan pinaliwanag na anumang oras ay pwede kang mapunta sa Mato na isang alternate dimension na konektado sa mga gates, at kalat sa buong Japan, at ang kaganapan at mga kagipay na pinsala nito ay tinatawag na Mato Mishaps. Iminungkahi na nga ng manual na kung sakaling mapadpad sa mato ay pumirmi lamang sa iyong lugar at hintayin ang Demon Defense Force. Sa kasamaang palad ay namataan ng mga halimaw itong si Yuki, na agad na ngang tumakbo papalayo at ayaw niya nga raw mamatay sa lugar na ito. Hanggang sa kung saan ay bigla na nga lang dumating ang isang halimaw na may sakay na isang chicks, na to the rescue sa ating bida na lubos na gulat. Kung saan pang isingisi na nga itong si ate at ang malas daw ng bida natin at agad pinagkaguluhan ng mga halimaw sa mato na tinukoy nitong Shukis. Walang ano-ano'y isa-isa na nga nitong binanatan lahat ng kaharap na halimaw, at huwag nga raw mag-alala itong binata at nandirito raw siya para iligtas ito. Sabay nagpakilala na si Kyoka Uzen, ang commander ng Demon Defense Force ng 7th Squad. Rekta umalis na nga sila nang makita na nagsedatingan ang mas marami pang halimaw gamit ang isa sa mga shukis na kinontrol ni Kyoka gamit ang kapangyarihan nito. Sa kanilang pagtakas ay dumating na din sa eksena ang mga kasamahan ni Kyoka, na nagpakilalang sila Hamari Azuma, Nei Okawamura, at Shushu Suruga ng 7th Squadron. Pasi Club na nga si Ate Pink ang buhok na tila may built-in na radar na at ineska ng buong paligid, at sinabing may mga kalaban sa gawing 6 at 9 o'clock nila. Nang malaman nito ni Kyoka ay iniutos nito sa mga dalaga na sila na bahala sa mga humahabol sa kanila habang siya naman ay sisiguraduhin daw muna ang kaligtasan ng binata at ilalayo sa mga kalaban. Bago maghiwa-hiwalay ay may pahabol na paalala na nga itong si Ate Green na sumunod nga lang daw sa mga utos itong binata nang masigurado ang kanyang kaligtasan, sabay labas ng kanyang pangmalakasang revolver na pinagraratrat na nga lahat ng nakasunod na kalaban sa kanila. Abat di rin nagpahuli si Ate Yellow na bigla na lamang lumaki at naging higanti, na lubos kinamangha na nga ni Yuki at sa lahat ng araw ng mga babae na nakatanggap ng kapangyarihan mula sa Peach na tanging tumutubo sa mato, ang Demon Defense Force nga raw ang Bukutangi na biniyayaan ng pangmalakasang kapangyarihan pagdating sa combat. Kalaunan ay nagawa na ng ang matalo nila Pink, Blue at Yellow ang mga halimaw na sa kanila ay humahabol, sabay tinugunan ng bata na kanilang nailigtas, at pinag-alala kong nakarating na raw ba ng ligtas ang kanilang commander na si Kyoka at ang binata sa kanilang dorm. Nang hinayang naman sila at di nga raw nila nakita na nakipaglaban ang kanilang kinakamanghaang commander, hanggang sa nagulat na nga sila nang magising ang bata na kanilang nailigtas na hinahanap ang nakakatandang kapatid nito. Samantala, paliwanag mode naman itong si ate Kyoka, na may tatlong alituntunin nga raw na dapat sundin ng sinumang biktima ng mato mishap. Una, stay put ka lang at maghintay sa rescue. Pangalawa, kapag namataan ang Shuki ay huwag bidabida at unahin ang kaligtasan ng sarili at tumakbo na parang wala ng bukas. Pangatlo, huwag madaldal at itikom lamang ang bibig. Natahimik na nga lang si Kuya Mo hanggang sa bigla na lamang sila natigilan nang may makitang bata na hinahabol ng isang Shuki. To the rescue na nga si Bibi Kyoka ngunit sa kasamaang palad ay nadale ang kanilang sinasakyang Shuki at may kabagalon. Kaya para mapigilan ang mga kalaban ay muling binunot ang kanyang espada at pinagwo-wash-wash ang kalaban. Abat di rin nagpahuli si Yuki at inagapan ang muntik ng Map Isaac na bata. Buti na lamang at naabutan sila ni Kyoka na siya nang anghamati sa kalaban. Sabay naglabas ng pangmalakasang barrier at medyo olot sila sa dami ng kalaban. Lubos na bahala na nga itong dalaga at okay lang daw sana kung mag-isa siyang mapuksa ng mga kalaban. Ngunit since may ibang tao siya na kasama ay kailangan niyang lumaban hanggang sa huli, sabay na pa flashback na nga at bakit daw sa kanya napunta ang inireklamo nitong abilidad niya, natampulan na nga ng tukso at pangmamaliit at kailanman daw ay di magiging supreme commander kahit anong gawin nito. Ngunit sa kabila nito ay ito na nga ang nagsilbing apoy sa naghuhumindik na dibdib ng ating bidang dalaga at ipapakita niya daw sa mga ito na magiging supreme commander siya kahit anong mangyari. Teka teka. Di ko pa nasusubukan gamitin ang kapangyarihan ko sa tao, pagmumuni-muni na nga ni Kyoka na napalingon sa ating poging bida. Hoy supot, ano pangalan mo? Tanong na nga nito kay Yuki. Agad nagpakilala naman ang binata sabay iminungkahi na nga ng dalaga na may kailangan daw siya subukan para magawa nilang makatakas sa sitwasyon nila. Sige-sige naman si Tanga at gagawin daw niya lahat makatulong lang at makaligtas sila. Hanggang sa mawala na nga ngiti nito nang sabihin ni Kyoka na simula ngayon ay slave na siya nito. Iminungkahi na nga nito sa bata na sa tabi na muna ito at magtakip ng metat manahimik, sabay pinahiga na nga ang binata bagamat natatarantat sinabi ng dalaga sa kanya na ipanglalaban siya sa mga halimaw. Mula sa malayo ay natanong na nga sila ng ibang miyembro ng 7th Squadron habang itong si Yuki naman ay di mapagtanto at tila instinct daw na gumalaw na lamang ang kanyang katawan ng ay lapit sa kanya ni Kyoka ang daliri nito. At nang dilaan niya nga ay bigla na lamang nag-activate ang isang spell na bomb alat na nga sa bida natin ng sandamakmak na kadena, at kilaw na ay nag-transform sa isang maladigimon na karakter, na lubos kinagulat na nga nilang lahat, maging ni Kyoka at di niya raw inakalang gagana ang kanyang kapangyarihan sa binata. Pasiklab club na nga itong si Yuki at binaysak lang ang mga kaharap na kalaban, piu piu dito, wash wash doon. Nalubos na nga ni Bibiko at pambihira raw ang lakas ni Yuki. Abat di rin talaga nagpahuli ang mga shukis at nagkumpola na nga para mas lumaki sila bilang sagot sa lakas na pinapakita nitong si Yuki, ngunit olots talaga sa kabila ng pangmalakasang mga ataki na ibinibere nito sa mga bida natin, na binaysak lamang siya at ginawang paputok. Nang matalo nga nila ito ay muli nang bumalik sa pagiging tao ang binata, na lubos nang hihihina. Commander, teresibat na tayo, ika na nga ni Ate Blue ngunit mauna na nga raw sila at may pag-uusapan pa raw sila ng binata, na umokay na nga lang din at umalis. Pinahanga mo ako boy, di ko akalain na ganoon ang magiging resulta, mukhang ang pagiging slave mo ay kailangan na nating gawing permanente, ika na nga sa kanya ni Bibikyoka, na kinataranta na nga ni Yuki at teka lang naman daw, sa gulat nga ng binata ay bigla na lamang siya hinalika ng cute-cute na dalaga, at sinabing yun daw pala ang gusto ng pabibing binata. Paliwanag na nga ni Kyoka na ito raw ang premyo ng kanyang abilidad, kung saan bilang kanyang master, ay obligasyon niya na bigyan reward ang kanyang slave, kada trabaho at task na natatapos nito ay sasba ito na nga ba sinasabi ko sana all na naman, hahaha. -ha -ha. Lubos na ang getog na nga lahat ng mga ngatog sa binata at nakaskor na nga ng kiss sa pagkadyos sa Diyos dalaga, at first time ng tanga na maka-experience nito. Di pa nga dito natapos at sinabi ni Kyoka na todo nag-effort daw kanina ang binata kaya tinanong kung nais pa nito ng isa pa, na agad kinataranta na nga ng supot nating bida at nagkaditulak-tulak na nga ang chicks na dalaga. Medyo nainis naman ang pa-blush-blush si ate at sinabing maging siya ay walang kontrol sa kanyang katawan at nararamdaman. Dahil ito nga raw ang kabayaran ng kanyang ability. Nakilaw na inilaplap na, na naman nga ang jackpot nating bidang paayaw-ayaw pero sinalo din naman lahat na hype ka. Wala nang na ang nagawa si Yuki kundi manigas sa kanyang kinahihigaan at tanggapin na lamang ang reward ng kanyang master abat parang dihado pa si kuya mo, haha. <laughs> Natulala na nga lang ang binata matapos ang mga pangyayari at di niya raw inakala na ang kanyang first kiss ay mangyayari sa mato. Habang itong si Kyoka naman ay nagkwento, na kahit isang Shuki lang daw ang makalusot sa Earth ay magreresulta na sa sandamakmak na kalamidad, kaya sinabi kay Yuki na todo-todo ang pagnanais niya na maging Supreme Commander ng mapuksa ang mga ito, dahil ang kasalukuyang Supreme Commander daw ay masyadong pabibi, at sa tulong nga raw nitong binata ay nakikita niyang posible na ito, sabay isiningit na nga na magtrabaho raw sa kanya itong si Yuki. Moment na nga ang binata at ang tanging mapagmamalaki niya lang raw ay ang kanyang housekeeping skills, ngunit sa gulat nito ay mas nagustuhan pa nga ng dalaga at sakto raw. Tsaka nakita daw ni Kyoka ang tapang na taglay ng binata ng iligtas nito ang bata kanina sa laban nila. Dito na nga napaisip si Yuki, na walang naghihintay sa kanyang kinabukasan sa kanilang mundo, kumpara sa Mato kung saan kaya niyang labanan ang mga Shuki kagaya kanina, at mapaghihiganti niya pangaraw ang kanyang ate kung nagkataon. Tsaka kang worth it naman daw at may mga pa sa kanya ang cute-cute na dalaga kaya omo o na nga ito sa huli. Matapos ang kanilang pag-uusap ay dinala na nga siya nito sa Demon Defense Force Dorm, kung saan nananatili ang mga dalaga. Huwag nga raw mag-alala ang binata at napapalibutan ito ng isang barrier, at simula raw ngayon ay dito na siya magtatrabaho. Pangising-isi na nga itong si Yuki at sa wakas daw miyembro na siya ng Demon Defense Force hanggang sa nagkagulata na nga sila nang sabihin ni Kyoka na simula ngayon ay caretaker na ng dorm ang binata. Uy teka teka lang, kala ko member nyo na ako, pagsingit na nga ng nagulat na binata. Ayon naman sa commander ay tuwing may laban ay slave niya ito, ngunit pag wala naman ay magiging caretaker ito ng buong dorm. Halo-halong reaksyon naman ang natanggap nito mula sa mga dalaga. Ngunit wala naman na sila nagawa at napag na nga ito ni Kyoka. Pero syempre sa like at subscribe kayo ang may magagawa mga idol, baka naman, salamat. Ayun na nga at naging caretaker na ang bida nating si Yuki, at dito kinagulat ang paglutang ng isang Shuki malapit sa kanilang dorm. Doon na nga siya nakita ni Nei at ipinaliwanag na nasa Urakaman area sila ng Mato, kung saan di tulad ng ibang dorm ay marami-rami ang nagsisilutanga na Shuki. Dagdag pa nito na halos kasing laki lang ng Tokyo ang buong mato, na nahahati sa walong direksyon, kung saan may kanya-kanyang nakatoka na dorm. Agad nagpasalamat naman itong si Yuki sa pa-explain ni Nei hanggang sa muli na namang may lumutang na isang Shuki malapit sa kanilang dorm. Sa kung saan ay bigla na nga lang itong pinagre ni Hamari na kinabwisit na nga ni Yuki at pano raw kung pati sila ay nabaril. Edi tanga ka lang talaga, di ko na yun kasalanan banat na nga sa kanya ng dalaga, tsaka magluto ka na gutom na kami dagdag pa nga nito. Oo naman ang tila tinatima ditong bida natin na kinainis na naman ang dalaga sa kanya at oma attitude na raw ito, sabay pinagduduro ng nga siya at pasalamat nga raw ang ating bida at kaya lang naman daw siya nandirito sa dorm, with libreng foods tas kasama pa mga checks, ay dahil sa kabaitan ng kanilang commander, na kinata mimi na lang ng bida nating si Yuki. Kalaunan ay bonggang foods na nga ang hatid ni Yuki sa mga dalaga, Nalubos kinatuwa na nga ng mga ito, pati ng ating bida nalubos pinuri ng mga checks niyang kasama. Bigla na nga lang ng ni Yuki nang mapagtanto na nalihis na sa pagiging hero ang ginagawa niya, kaya napatanong kay Kyoka kung kailan daw ba siya sasabak sa labanan e eh, sa parang puro na lamang daw siya linis, luto at laba. Abat hype ka talaga lakas ng amats mong magreklamo sa commander. Banat na naman nga sa kanya ni Hamari nalubos kinagulat na nga ni Yuki, Sabay agad pagpigil naman ni Kyoka at sinabing bagamat all girls dorm ang kanilang tirahan at medyo nag adjust pa ang lahat sa bagong caretaker nila na lalaki, ay sanay maging mabait daw sila dito dahil magaling itong housekeeper, at mahalaga itong parte ng kanyang abilidad. Sabay pahabol na kung sakaling magpasaway man ito ay siya na mismo, bilang master nito, ang dudurog ng bedlogs nito, na lubos kinabahala na nga ng binata habang ang mga dalaga ay omo o nalamang. Kinagabihan, habang naglilinis ay aksidente namang nakita ni Yuki ang buong pagkatao, kinabukasan at hinaharap ng kaalitan nitong si Hamari, na na nga nitong kinataranta. Yui nakita niya sabi ko na manyak ka eh, boses nang na ang narinig ni Yuki mula sa kung saan kaya agad hinanap kung sino ang nagsalita, hanggang sa magulat na nga lang siya nang makita si Shushu na malaant man sa liit. Pa-explain naman ang dalaga na ang ability niya raw ay ang lumaki at lumiit, Ngunit ang makita niyang araw na naninilip itong si Yuki ay mas malupit, sabay picture sa kanya kasama ang hubad na mga dalaga sa background. Magkahulog-hulog na nga ang mata ng bida sa Taranta at mali nga raw ang iniisip ng dalaga, sabay pasaring na nga ni Shushu na what if sabihin niya raw sa commander ang mga nakita, nako na nga, nga ni Betlogs mo kuya, pang-aasar na nga ng dalaga. Pera, gusto mo pera, ribat na nga ni Yuki sa dalaga, na tinawanan lamang siya at sinabing kung nais daw ng binata na hindi kumalat ang kanyang skandal ay maging slave siya nito. Wala nang ang nagawa ang na-blackmail nating bida kundi sundin ang piliang dalaga, habang sa isip-isip ay kailangan nga raw niya mabura ang picture sa cellphone ni Shushu kundi bobalihin siya nito buong buhay niya. Nakahanap na nga ito ng pagkakataon ngunit olat siya sa bilis ng kamay ng dalaga, na muli na naman nga siyang nahanap ng butas, nang aksidenteng mahawakan niya ang panty nito at kinuna na naman siya ng picture, kaya pang isingisi na naman ito at may pandagdag blackmail na naman daw siya sa cute cute na binata. Napapa muni muni na nga lang si Yuki maging sa kanyang paglakad, at lagi siya naiisahan ni Shushu sa mga picture na nakukuha nito sa kanya, pero aksidente naman daw ang mga yon kaya mukhang madedepensa niya naman daw ito sa commander kung nagkataon, hanggang sa makita na nga nito ang pagsasanay ng commander kasama si Hamari, kung saan nagpasiklab ito ng pambihira nitong lakas, na nagpaurong na nga sa lahat ng uurong kay Yuki at mas natakot na tuloy na malaman nito ang mga picture na kuha ni Shushu. Sa kung saan ay bigla na nga lang siyang kinalabit ni Nei at sinabing aalis daw sila nila Commander Kyoka at Hamari, at may meeting daw sila, kaya sila na araw muna ni Shushu ang may iwan sa dorm. Sakto nang makilala naman daw niya si Shushu tsaka mabait naman daw ito kaya wala siyang dapat ipag-alala habang sa gilid ay ngiting doredemanyo naman si Shushu nang marinig ang balita, hahaha. Buisit na yan, sa isip-isip na nga ni Yuki na agad pinagmasahin ni Shushu nang sila na lang naiwan sa dorm, na kilaw na ay nagustuhan na rin ang makita ang magandang view na kanyang nakikita. Galing mo naman magmasahe, ika na nga ni Shushu at lubos na gustuhan ang pagmamasahe ni Yuki, ayon naman sa binata ay nasanay raw siya dahil sa pagmamasahe niya dati sa ate niya. Dito nagkakwentuhan na nga ang dalawa, tungkol sa pamilya ni Shushu, at kung ano-ano pa, hanggang sa nang matapos na nga ang masahihan ng dalawa, ay niyaya naman siya ng dalaga na maglaro. Game naman agad si Yuki at sinabing magaling daw siya sa mga games kaya mapapalaban sa kanya ang dalaga. Abat kung ganyan edi eh lagyan natin ng thrill, kung saan sa bawat talo ng kung sino man ay maghuhubad ng isang kasuutan, o ano game ka, ika na nga ni Shushu sa binata. Bagamat nagulat ay Omo o nangalang ang nagmayabang na binata at makikita raw ng dalaga ang kanyang hanap. Sa gulat nga ng binata ay sunod-sunod na KO ang natanggap nito mula sa dalaga, na nagresulta na nga sa pagkahubad nito, at ng boxers niya na lamang ang natitira ay pilit tumanggi na itong tanggalin at baka makawala ang pinakaingat-ingatan niyang pugo at delikado raw pag nagkataon para sa dalaga. Tinawanan nga lang siya ni Shushu at ang cute-cute raw nito sabay nag-transform sa malaking version ito at kung may dapat man daw mag sa sitwasyon ay iyon ang binata. Uy teka lang naman ate, pilit pagpupumiglas na nga ng binata na, kailao na ay na boxers ay namaalam na. Hala ang liit, patawa-tawa na nga ni Shushu nang makita ang kanyang potoy-toy, hanggang sa matigilan na nga lang ang dalawa nang biglang umalag ang buong dorm. Sa kanilang paglabas ay bumungad na nga sa kanila ang isang dambuhalang Shuki, na pilit pinapasok ang kanilang dorm. Dito na nga bumida itong si Shushu at sinabing stay put nga lang daw itong si Yuki at siya na bahala sa dambuhala, sabay transform sa isang dambuhala. Rekta laban na nga si ate habang itong binata ay nanonood lamang sa tabi, nalubos kinamangha ang lakas ng dalaga. Bagamat natalo nito ang unang Shuki ay medyo nahirapan na nga ito sa pangalawang dambuhalang Shuki, at nagkaaberya pa dahil di na nito magawang magamit ang kapangyarihan niya. Dito na nga ito pinagtulungan ng mga Shuki, na pinag-alala ni Yuki at wala man lang daw siya magawa para tulungan ang dalaga. Hanggang sa pumasok na nga ang ideya kay Yuki na nag-transform siya ng dilaan niya ang daliri ni Kyoka, sabay nagmadali na bumaba at tila may hinahanap. Dito na nga pinagbubungkal ni Yuki ang mga labahan ni Kyoka, at nagbabaka sakali na kung sakaling halikan niya ang anumang sinuot ng master niya ay baka mag-transform siya. Sa gulat niya ay paunti-unting gumana ang plano niya, ngunit kulang nga raw at pahapyo-hapyo lamang ang lumalabas sa kanyang kapangyarihan, hanggang sa mapadpad na nga ito sa locker ni Kyoka at dito kinuha ang boots nito. Agad lumabas na nga si Yuki at medyo nabubugbog na itong si Shushu, at dito walang ano-ano'y din ilaan ang boots ni Kyoka, at siyang tunay dahil dito ay nag-activate ang kapangyarihan ng ating bida, di nga lang kompleto pero pwede na nga raw ayon kay Yuki na agad romespo sa nauubos na ang damit na dalaga. Mukhang kinilig na nga si ate Shushu mo habang si Yuki naman ay binasek ang kalaban sa isang atake lamang, ngunit kasabay din ito ang agad pagkaubos ng lakas ng binata. Agad natarante naman si Yuki ng maramdaman na nahulog siya sa malalambot na Shushu ni Shushu, na pangisingisi lamang sa binata. Kalaunan ay si Shushu naman nga ang nagulantang nang makita ang gigil version ng pugo ni Yuki, na lubos nataranta habang ang dalaga ay manghang mangha at ibang ibaraw kanina, hahaha. -ha -ha. Dahil nga sa ginawa ni Yuki ay may pareward na naman sa kanya ang kanyang master na si Kyoka ngunit masahing nga lang sin segundo lang naman daw ang naging laban nito. Habang sa isip-isip naman ng binata ay nagrereklamo at todo effort daw siya pero hanggang masahe lamang ang kanyang matatanggap. Pinagsabihan naman ni Kyoka itong si Shushu at sa susunod raw ay huwag nitong mamaliitin ang mga Shuki, at bilang pasasalamat nga raw nito kay Yuki ay tulungan nito ang binata sa mga gawaing bahay. Oo naman itong si Shushu at nang makaalis na nga sila Kyoka ay pang-isingisi na namang dinaganan si Yuki, at mas lalo raw tuloy siyang na curious sa mga lalaki, sabay pekite na naman ang picture kay Yuki. Kuha mula sa nakaraan nilang laban kung saan sila ay nagkahubaran. Wala na naman ngang nagawa ang binata nating napagtitripan pagtitripan lagi ng dalaga, na pinakitang tila na inlab na sa binata ay susbasa na all na naman, hahaha, samantala sa kung saan, Isang grupo ng mga kababaihan ang pinakitang nilusob ng pangmalakasang shuki na ito, kasama ang isang misteryosang dalaga, at sinabing nararamdaman niya raw ang presensya ng ating bidang si Yuki sa mundo ng Mato. Padama na rin lods ng suporta sa pamamagitan ng pag-like at pag-subscribe sa ating channel. Salamat! Balik Earth na nga muna si Kyoka kasama ang pinakaswerteng lalaki sa balat ng mundo na si Yuki, at may aasikasuhin nga lang raw na paperwork itong si Kyoka. Gulat na nga ang binata ng pagbalik ni Kyoka ay pangmalakasan na ang outfit nito na nagpatamimi na nga sa bida natin ng ilang segundo, sabay sabi ng dalaga na maganda rin na may break sila sa trabaho at baka ma-burnout sila, at sa kanilang paglalakad ay di na nga may tago ni Yuki ang lubos na pagkamangha sa taglay na kagandahan ni Kyoka. Napatanong na nga ito sa dalaga kung saan daw ba sila pupunta, ngunit walang nakuhang sagot mula sa supladang master niya. Samantala, todo hanap naman itong si Shushu kay Yuki sa kanilang dorm, at dito nalaman na nga mula kay Nei na sumakabilang dimension muna ito kasama ang kanilang commander. Balik kila Yuki ay dinala na nga siya ng commander sa isang memorial park, kung saan kwento ng dalaga na libingan ng mga namatay sa isang di malilimutang ensedente sa bundok ng Gasan Bandang Oisawa. Duse-duse ng Shuki ang lumusab dito ngunit may isa raw na di siya makakalimutan kailanman noong araw na iyon, isang shuki na may isang sungay na tinawag niya mula noon na unicorn. Lahat ng shuki na nakatawid ng araw na iyon ay nagawang masupil ng Demon Defense Force, ngunit nang tignan ko ang mga records, ay nadiskubre kong nakatakas at nagawang makabalik sa mato ng paisting shuki na iyon, di ako papayag na basta na lamang siya tatakas sa mga nagawa niya, at pinapangako ko na walang matitira ni Anino ng animal na shuking ito, todo tadong galit at puot ng ang pinabatid nito. Kaya maghanda kay Yuki lalo na sa pagdating ng araw na iyon, dahil hanggat di ko na paghihiganti ang mga taong pinatay nito ay di ako titigil, ika na nga nito sa bida natin nang may panggigigil. Nang sila ay babalik na sa mato ay humirit na nga itong si Yuki na break time muna sila, sabay turo sa isang kafe at balita niya raw sikat ito sa mga dessert. Kalaunan ay pumayag na nga lang rin ang dalaga, ngunit saglit lang daw sila at puro mato peren nga ang nasa isip ni Kyoka. Kwento na nga ni Yuki na nawala rin daw sa kanya ang nakatatanda niyang kapatid na babae sa motto mishap, kaya kahit papaano ay gets niya raw itong dalaga. Sige ka baka bago ka pa makapaghiganti, ay magreklamo na iyong mga bulati, sa gutom na ko yun ate, pagbibiru na nga ni Yuki sa napakaseryosong dalaga, tsaka diba sabi mo break break din pag may time para di ma burn out, ika na nga ni Yuki dito. Napangisi na nga lang si Kyoka at binalik ni Yuki ang sinabi niya kanina, hanggang sa kalaunan ay nag-enjoy na rin ng matikman ang parfait na kanilang in-order. Napamuni-muni na nga itong si Yuki nang makita ang mga ngiti ni Kyoka at naaalala niya raw ang kanyang kapatid na babae. Ngunit di rin nagtagal ang panandaliang nakaw na date ng dalawa nang bigla na nga mag-notify ang cellphone ni Kyoka at may emergency raw sa mato. Ano pa nga ba at balik seryoso mode na naman si ate mo at ginamit na ngang ride si Yuki sa pagmamadaling makabalik sa mato, at nang sila ay makauwi na at since good boy na naman ang ating bida, ay niyaya na nga ito ni Kyoka sa kanyang kwarto para sa reward ng binata buisit sana all na naman, hahaha, -ha -ha, kung saan pinatatanggal ang kanyang stockings. Bagamat buisit ito at nga raw ang sinisigaw ng subconscious ni Yuki ay wala naman siyang magawa since ito ang reward system na kaakibat ng skill niya para sa kanyang slave. Matapos ang moment ng dalawa ay rekta na nga nilang pinag-usapan ang tungkol sa emergency na kanilang nasagap, kung saan tila isang crater ang lumutang bandang timog ng Mato, kasabay ang paglutang ng sandamakmak na Shuki, na ayon kay Nei ay nagmistulang pugad ng mga Shuki at tambay mood lang ang mga halimaw sa nasabing crater. Abat yehey yehey na nga si Yuki at sa wakas daw may ganap na siya, at todo-todo na nga ang bilis ng sila ay umalis para puntahan ang nasabing lugar. Nang marating nila ang crater ay agad binanata na nga ng 7th squad ang mga Shuki habang sila Yuki naman at ang commander ay nakaantabay lamang at kung sakaling mag-transform ang mga Shuki sa isang dambuhalang halimaw, ay sila ang babanat dito kaya maghanda raw itong si Yuki kung nagkataon. Sa kung saan ay nagulat na nga lang sila ng isang pangmalakasang atake ang Bam kay Shushu, at dito nanlaki na nga lang mata ni Kyoka nang makita ang isang pamilyar na halimaw, ang pinakamumurya nitong Shuki na unicorn. Ngunit mas kinagulat nila nang makita na may kasama itong halimaw na nakakapagsalita, at pinagtaka na nga kung halimaw daw ba ito. Bagamat naguguluhan pa sa mga pangyayari ang ating mga bida ay wala naman ang patumpik-tumpik pa itong si ate kalaban na sila ay binanatan. Siyempre di rin nagpahuli si Kyoka at Rektaram ibat na rin ng ataki sa kalaban, at sa wakas nakita niya na nga raw itong unicorn, sabay napatanong kung sino raw itong dalaga na nakasakay sa Shuki. Sabihin na lamang natin na ako ang mortal na kaaway ng Demon Defense Force e kanangalang nito sabay nagtanong kay Kyoka kung nakita raw ba nila ang kanyang nakababatang kapatid. Kalaunan ay nagbanita na nga ang dalawa habang di peren matigil sa paglalarawan ng kanyang kapatid itong kalaban, na lubos daw siyang mahal, at trip niyang laging binabatukan. Maging si Yuki ay nahiwagaan na rin sa kalaban dahil nakakapagsalita ito sa kabila ng pagiging Shuki nito, Hanggang sa mabuisit na nga ang kalaban ng babanggitin na sana nito ang pangalan ng banibidang kapatid, nang biglang sumingit sa eksena ang isang dambuhalang Shuki. Sa galit nito at sa gulat nila ay binaysak lamang ang bidabidang Shuki, habang itong si Yuki naman ay tila naalala ang kanyang kapatid nang biglang magalit ang dalagang Shuki. Gets kuna, na, ikaw ang kanilang Supreme Commander, ika na nga ni Kyoka sabay walang ano-ano'y inataki ang pinanggigigilang Shuki. Dito nagsabaya na nga ang dalawa, ngunit mas nang ibabaw ang lakas ni ate kalaban hanggang sa nahuli na nga nito si Yuki kalaunan. Ngunit nang magkatitigan na nga ang dalawa ay lubos nagulat gulat itong dalaga at tila nakilala ang ating bida, at nang bandang tatawagin na sana nito si Yuki ay singit na nga ang galit na galit na si Kyoka, na nagawang sugatan si ate sexy kung lablab. Lab. Rekta ba't nga ang dalawa na nag-iwan kay Kyoka na todo nang gigigil at di niya pa nga nagawang maipaghiganti ang mga napatay ng nasabing Shuki, at tila nawala na nga sa sarili sa sobrang galit na nadarama nito at sundan nga raw nila ang tumetakas na kalaban. Ngunit biglang natauhan ng mapalingon sa kanila at makita ang sitwasyon ng kanyang mga kasamahan. At napaisip na mapapahamak pa ang kanyang mga kasamahan dahil sa padalos dollars niyang galit at pagpupumilit. Nakabalik na nga silang ligtas sa dorm, at buti na nga lang daw ay mababaw lamang ang mga sugat na natamo nila Shushu, ngunit ang lubos nga raw pinagtataka nitong si Kyoka, ay ang mga reward na nagmumula sa subconscious na isip nitong binata, na tila masukistang gustong tinatadyakan ang kanyang dingdingdong. Nagpasalamat na nga lang ito kay Yuki at na-appreciate raw nito ang pag-una sa kaligtasan nila Shushu kanina. Dito na nga rin na pag-usapan nila Kyoka at Yuki ang tungkol sa humanoid na sakay ng unicorn, at tila bagong species nga raw ito na ngayon lang nila nakita lalo na at nakakapagsalita pa, na siguradong gugulantang daw sa buong mundo kung nagkataon. Singit na nga si Yuki at nabanggit ang tungkol sa kanyang kapatid na biktima rin ng Mato Mishap, at sinabi kay Kyoka na tila kahawig nga raw nang nakaharap nilang kalaban ang ate niya na lubos niyang kinagulat kanina. So sinasabi mo maaaring siya ang nawawala mong kapatid, pagkagulat na nga ni Kyoka sa kanyang sinabi. Ayon naman kay Yuki ay malakas raw ang kutob niya, lalo na nang nagkagulatan sila kanina ng nasabing kalabang dalaga. Tila sumang-ayon na nga rin itong si Kyoka dahil kanina ay nabanggit din daw ng nasabing kalaban ang tungkol sa paghahanap sa kapatid nito. Pero medyo diskumpyado raw siya dahil sinabi ng kalaban na pinakagwapong lalaki raw ang hinahanap nitong kapatid niya. Ay grabe siya, pero sige na nga ganda naman reward ko, hihihi, di na nga mawala sa isip ni Yuki ang nakaharap na kalaban at kung ito raw ba talaga ang kanyang kapatid, at kung bakit inataki nito ang Demon Defense Force, at kung ano-ano pang ang katanungan sa kanyang isip. Dahil sa pagiging lutang ng binata ay nagkatapuntapo na sa pagkulo ang niluluto nito, at nang paluhurin siya ng dalaga ay lubos na takot at inakalang sesepakan siya nito sa galit, hanggang sa magulat na alang siya ng imbes na pag-alitan siya ay mas pinag-alala pa nito ang kalagayan niya at baka pagod lang raw sa pagsasabay-sabay ng pagiging caretaker at slave ng commander nila, sabay iminungkahi na tutulungan siya sa paghanda ng kanilang pagkain. Lubos na tuwa na nga itong binata sabay nagpasalamat sa ubod ng bait na sente niya, na siya na niyang nakatulong sa pagluluto ng kanilang pagkain. Samantala, balik sa Mato ay pinakita na nga itong nakalaban nilang dalaga kasama ang kanyang mga naggagandahang tropa, kung saan kwenento na si Yuki raw ang nakita niya kamakailan, at lubos pinagtataka kung paano raw nakarating sa Mato ang binata, nakasama pa nga ng Demon Defense Force na all girls lang naman dapat. Balik sa dorm naman ay jackpot na naman ang bida nating binata at binigla na nga lang ni Shushu nang siya ay naliligo, at nanduroon nga raw para pasalamatan siya sa pagkakaligtas ni Yuki sa kanya. Lubos na ang getag na naman nga lahat kay Yuki dahil baka pinagtitripa na naman siya ng dalaga, hanggang sa harapin na nga niya ito at napakaripas na lamang ng takbo nang makita ang perlas ng silanganan ng pangising-ising pasaway. Maging si Hamari ay hinabol na nga rin siya dahil sa aksidente niyang nasal ayan ang gubat ng Shera Madre. Sa gulat ng dalawa ay bigla na nga lang may lumutang na portal sa kanilang tabi, na ayon kay Hamari ay mga miyembro ng Sixth Squad, na sila Yakhaiho Azuma, ang second in command, at si Tenka Azumo, ang commander ng nasabing squad. Naagad nilapitan itong si Yuki at kung pwede tawagin nga raw nila si Kyoka. Tinatawag ko rin lahat ng di pa nakasubscribe, baka naman, hihihi. -hi -hi. Rekta usap na nga ang mga girls tungkol sa pinadalang memo ng Supreme Commander sa bawat squadrons, kung saan paksa ang paglutang ng humanoid Shuki na nakalaban nila kamakailan pa lamang. At bagamat kanya-kanya ang operations ng bawat squad ay tila kakailanganin na raw nilang magtulungan dahil sa paglutang ng nasabing halimaw. Balita ko na himete lang ang second in command ng 7th Squadron noong nakaharap ang humanoid Shuki, pang-aasar na nga ni Yakaiho Asuma, ang second in command ng 6th Squad, kay Hamari at nakakahiya raw lalo na sa reputasyon ng pamilya Asuma, at kung ganito lang naman daw ay umuwi na lamang ito dagdag pa nga nito. Natahimik na nga lang si Hamari habang ang mga commander naman ay nagpatuloy lamang sa kanilang pag-uusap ukol sa mga pangyayari, at sa ibang squads na nakaharap na rin ang nasabing humanoid Shuki. Abat di Peren nga nagpaawat sa pang itong si Yak Hai Ho Asuma at nagpasaring na naman na bagamat may tiwala raw sila sa 7th squad lalo na kay Kyoka na commander ng mga ito, ay di raw sila sure sa iba dyan, na di na nga raw niya papangalanan, kung saan halata naman ang lahat na pinariring itong si Hamari maging si Kyoka ay damarin ito kaya kalaunan ay iminungkahi sa lahat na magsagawa sila ng Mato Inter Squad Exhibition Match, na kinagulat na nga ng lahat. Wala namang naging kaso dito si Tenka Azumo, sabay nagpaalam na at kitikets na nga lang daw sa araw ng Exhibition Match. Agad nilapitan na nga ni Hamari ang kanilang commander at hiningi ang tulong nito para makapag-training, na agad sumang-ayon naman ngunit di nga raw magiging madali ang training niya kaya humanda ito. Okay lang daw basta't manalo siya sa bayrekta bi binanata na nga si Yuki na simula raw ngayon ay slave niya na rin ito, nalubos kinagulat na nga ng binata. Maging sa kanilang hapunan ay ito pera ng kanilang pulutan, nalubos pinangamba na nga ni Yuki at papaanong pati raw dito kay Hamari ay alipin na rin siya. Abat syempre kailangan ko manalo, banat naman nga sa kanya ng dalaga. Hanggang sa sumingit na nga itong Si Kyoka at samantalahin na nga raw ni Hamari ang pagkakataon para lampasuhin ito ang mayabang nitong kapatid. Oo naman nga itong si Hamari sabay lubos na nagpasalamat sa kanilang commander sa pagkakataong ibinigay nito sa kanya. Pakalabas ay muling kinulit naman ni Yuki itong si Hamari at papaano'ng slave na rin daw siya nito. Pa-explain na nga si Hamari at sinabi na diraw ang mga machine gun ang main ability niya, bagkus ay ang ability na tinawag nitong learning kung saan kaya niyang matutuhan anumang ability ng sino man, na lubos kinamangha na nga ni Yuki at napaka-OP daw na ability. Sa pagkakataon nga raw ngayon ay kay Miss Kyoka naman ang gagamitin niyang ability kaya humanda itong si Yuki. Teka teka sigurado ka ba na gagamitin mo ability ni Miss Kyoka, babala na nga ni Yuki sa pang-ising-ising dalaga. Oo naman itong si Hamari at alam niya raw na physically demanding ang skill nito tsaka wag na nga raw makialam ang binata dahil alam niya ang kanyang ginagawa, basta matalo niya lamang ang kinabibuisita nitong kapatid niya. Kalaunan ay hinarang na nga sila ng mga Shuki sa daan, kaya agad inutusan na nitong si Hamari si Yuki na gawin na nila ang ability ni Kyoka. O basta binalaan na kita ah, pasaring na nga ni Yuki dito, at siyang tunay nga kalaunan ay nagtransform na itong si Yuki sa Shuki form niya. Dito na nga nila napansin na iba ang transformation ni Yuki kumpara sa transformation niya kay Kyoka, at ayon din kay Yuki ay mas mabilis siya ngunit di nga lang daw kasing lakas ng sa form niya kay Kyoka. Dahil dito ay idinaan na nga lang ni Yuki sa bilis ng suntok ang mga banat sa kalaban, nalubos kinamanghana nga ni Hamari at nakikita niya na raw ang pagkapanalo niya kay Yakaiho. Matapos ang laban ay balik human form na nga si Yuki, habang itong si Hamari naman ay pangisingisi at nanalo nga sila. Nang hindi napapansin na itinaas na pala ang kanyang palda, nalubos ikinagulat naman ng mga mulat na mata ng binata. Sa Smeryosep ano nangyayari? Pagkagulat na nga ni Hamari, kaya todo explain naman si Yuki na ito nga raw ang kabayaran ng ability. Teka teka, ba't di ako makagalaw? Dagdag pagtataka na nga ng dalaga, ayon naman kay Yuki ay dahil di pa nga raw tapos ang reward kaya ganito. Di na nga mapakali itong dalaga kaya para matapos na ang kahihiyan niya ay sinalansang na nga nito rekta sa mukha ng binata ang buong paraiso ng Mariana Trench nang matapos na. Sa kanilang pag-uwi ay pakamit ulo na nga itong si Yuki at ibang ability na nga lang daw ang gamitin ni Hamari, na sinangayuna naman ng dalaga kung may choice nga lang daw sana siya, sabay pinaliwanag na may compatibility issues at limitations ang kanyang ability na learning, at minsan pangaraw halos wala ng silbi ang nakukopya niya na ability. Pero siguro naman gets mo na ang kabayaran ng ability ni Miss Kyoka, tsaka ba't ba gusto mo manalo, ika na nga ni Yuki sa dalaga. Pa-flashback na nga si Hamari at sinabi ang tungkol sa kanilang pamilya, isang maimpluensya at kagalang-galang na pamilya sa Mato. At since successful daw ang mga kapatid niya ay grabe-grabing expectation at pressure ang hatid nito sa kanya, ngunit sa kasamaang palad since birth bagamat todo effort siya ay kung kailan may ganap ay saka pa siya nilalagnat o kaya naaaksidente isang araw bago ang isang bigating event, kaya naging sentro ng pambubuli sa kanilang bahay, hanggang sa nagkabolbol na raw siya ay wala pa siyang napapatunayan sa kanilang pamilya. Ito nga raw ang unang pagkakataon. Since umalis na siya sa kanila, na mapatunayan na mali ang mga ito ukol sa kanya. Kaya umayos ka kundi kakalbuhin ko lahat ng makakalbo sayo, banat na nga nito sa bida nating binata. Pero ang ultimate goal nga raw ni Hamari ay ang maging hero tulad ng kanilang commander, at mapakita sa lahat ang tunay na siya nang hindi nila inaakala, na kinagulat na nga ni Yuki at tila nakarelate sa dalaga. Dito na nga napaisip si Yuki na samantalahin na rin ang pagkakataon na magpalakas, nang mas maging kapakipakinabang daw siya lalo na kay Kyoka. Napatanong na nga ang binata kung ano raw ang ability ni Ho. Ayon naman kay Hamari ay nakokontrol daw nito ang oras na kung tawagin ay golden hour. Ay peste edi talo na tayo, ika na nga lang ni Yuki dito. Samantala, sa dorm ng 6th squad ay tila naramdaman naman ni Yakaiho na pinag-uusapan siya nila Hamari, na pang -isi na nga at sisiguraduhin niya raw na dodoregin niya ito sa araw ng kanilang laban. Sa kung saan ay todo preparasyon na nga ang dalawa na pinagpaplanuhan kung papaano matatalo si Yakaiho. Ho. Ayon naman kay Hamari ay bagamat matindi ang ability ng kanyang kapatid ay pambihirang lakas naman ang kinakailangan para may niya ito, na siya nilang sasamantalahin at ipapagamit dito ng paulit-ulit hanggang sa maubusan nito ng lakas. Nabahala naman si Yuki at yung punto pa lamang na maaring magamit ni Yak Hai Ho ang kapangyarihan nito ng paulit-ulit ay olots na sila, unless madiskartehan nila sa bilis, na ayon dito kay Hamari ay maging pagpapatigil sa oras ay di nito mapipigilan. Iminungkahi na nga ni Hamari na e-focus ni Yuki ang kanyang lakas sa isang bahagi lamang ng kanyang katawan, sakto naman may dumating na isang shuki kaya sinampolan nila kung effective ngunit sa gulat nila ay wa-epek, na ayon kay Hamari ay marahil dahil sa nabuhos ni Yuki lahat ng lakas sa binti niya at wala na natira sa kanyang braso. Kalaunan sa kanilang training ay binisita na nga sila ni Kyoka, na natuwa sa pagpupursigi ng dalawa, ngunit bakit daw ang layo nito kay Yuki? sabay binigyan tipang dalaga na huwag kalimutan ang essence ng kanyang skill. Agad pinuntahan naman ni Hamari si Yuki at sinunod ang commander, at gawin nga raw nila itong tila na sa totoong laban na. Sa isip-isip na nga ni Hamari ay kailangan ng dominanting master ng skill na ito, at hindi lang basta nanonood lang sa tabi, at magmanda ng command sa slave bilang master nito. Maging si Yuki ay naramdaman ang pagkakaiba ng nakasakay na sa kanya si Hamari, at dito siyang tunay nga ay binaisek lamang ang isang napadaan na shuking kalaban, na lubos kinagulat na nga nila Hamari at Yuki. Matapos ang kanilang training ay nanuyot na nga sa pagod itong si Yuki, hanggang sa muling nabuhayan ng oras na ng kanyang reward, at lubos ginanahan na sila ay magpatuloy ng muli. Training dito, training doon, hanggang sa unti-unti nang nag-amay ng dalawa ang kanilang mga galawan. Isang araw ay dumating na nga ang pinakahihintay na araw ni Hamari, ang mato Inter Squad Exhibition Match, na siya na pagdating ng mga taga-sixth squad para sa kanilang magiging laban. Bago ang laban ay nagkasalubong na nga ang dalawang magkapatid, kung saan pang bibwisit na naman nga ang bungad nitong si Yak Hai Ho kay Hamari at kung magagawa raw ba nitong talunin siya eh sa palpak naman daw lagi at olots itong dalaga. O bakit ka pa nandito magsisimula na laban, ika na nga ni Yuki na sumingit sa usapan ng magkapatid, kaya nagpaalam na itong si Yakhaiho na ayaw peren talaga magpaawat at huwag na raw sila masyadong umasa na mananalo pa. Bagamat iinis itong si Hamari ay todo palakas loob naman itong si Yuki at mananalo raw sila, na na nga ng dalaga at syempre raw mananalo sila. Poker rating sa lugar ng kanilang exhibition match ay pinasulat na nga ang kanilang mga pangalan sa isang tabla ng kahoy, Nakailangan para sa barrier na ability ng pinakilalang si Gina Biza ng 10th Squad na siya rin nilang referee. Kung saan tanging ang mga nakasulat ng pangalan sa kahoy ang makakapasok sa barrier. At sino mang sugatan basta't nasa loob ng barrier ay mahihil. Tuwang-tuwa naman itong si Gina at masasaksihan niya raw ang labanan ng mga dalaga, ngunit ng kausapin ni Yuki at napansing tila fangirl ito ng Demon Defense Force ay biglang nagiba ang mood at tila ayaw sa mga lalaki. Kalaunan ay nagsimula na nga ang labanan ng dalawang squad at nauna na nga sila Hamari at Yakaiho, kung saan oras na manalo nga raw siya ay kakalad ka rin pauwi itong si Hamari. Pangmalakasang transform na nga itong si Yuki at ng todo dadaperan si Ate Mayabang ay binanatan agad nila Hamari since nagsimula na ang laban. Lubos na gulat na nga itong si Yakaiho ngunit gamit ang kanyang golden time ay ibinalik ang oras sa limang segundong nakalipas. Nang mapansin ito ni Hamari ay iniba na nga nito ang kanilang sumunod na ataki, ngunit sa isip-isip ng pangisingisi niyang ate ay binanggit ang ability nito na prime time na di alam maging ng kanyang nakababatang kapatid. Pero bago yan like at subscribe ka na muna lads, saglitan mo lang, hihi. Sa gitna ng kanilang laban ay naglabas na nga ng baril itong si Yakhai Ho na tila inasahan naman na ni Hamari, habang itong si Yak Hai -ho naman ay pang isingisi at isi-target na nga lang daw ang ating mga bida lalo na at nasa ere ang mga ito. Ngunit bago pa man makalabit ni Yak Hai Ho ang gatilyo ng kanyang 45 ay pinasiklaban na nga ito ng pambihirang bilis nila Hamari at Yuki, na siya nangang lubos kinagulat nito. Tinawanan nga lang ito ni Yak Hai Ho sabay ginamit ang kanyang golden hour, na siya nangang muling nagbalik dito limang segundo bago siya tumilapon. Medyo naisahan nga raw siya ng dalawa sa pagkakataong yun ngunit di na raw mauulit, at kung sakaling atikihin siyang muli nila Hamari ay sisiguraduhin niya raw na papatigilin niya oras bago paman makalapit ang mga ito. Sa gulat ni Yak Hai Ho ay walang ataki na Dom sa kanya, hanggang sa makita na alang nito si Layuki sa malayo at labas sa range ng kanyang ataki, at dito napagtanto na pagtanto na sa sadyang binabago bago nila Hamari ang kanilang ataki nang di niya mahuli ang mga ito. Agad tinakbo na nga sila ni Yakaiho ngunit di rin talaga papapigil sila Hamari na pangmalakasang ikot-ikot na nga ang ginawa sa paligid nitong si Yakaiho, na ayon kay ate referee ay marahil para malito raw itong si Yakaiho. Mas lalo pang pa ang bumilis at ginanahan itong si Yuki ng maramdaman ang todo-tadong pagnanais nitong si Hamari na manalo, na maging ang mga kasamahan nila ay ramdam kaya todo cheer din sa kanila sa may tabi. Sunod-sunod na atake na nga ang binira nila sa kalaban habang itong si Yakaiho ay walang magawa kundi umiwas lamang, na pinag-alala na nga ng mga kakampi nito, bukod sa commander ng 6th squad na tila nagustuhan si Yuki. At mukhang open pa naman daw sa bagong master. Lubos na tuwa na nga itong si Hamari sa ipinapakitang didikasyon ng ating bida, at mukhang kailangan niya raw bumawi dito sa lahat ng pagpapahirap niya sa binata, na isa pang araw na dahilan kung bakit kailangan niya manalo sa kapatid niya. Sabay pa-explain na nga ng ability ni Yak Hai Ho na Golden Hour, kung saan may delay raw sa activation, at malalaman mong gagawin niya na kapag may papausing pusing na raw ng kamay nito, na siya nga raw hudyat nila kung ay ataki sila o iiwas na lamang. Madali rin daw malaman kung ginamit na nito ang kanyang ability dahil hinihingal-hingal pa ito gawa ng Golden Hour. Paulit-ulit nga raw nila itong gagawin, hanggang sa maubusan na ng lakas itong si Yak Hai Ho, at siyang magbibigay sa kanila ng siguradong pagkapanalo. Samantala, pang ising-isi peren nga itong si Yakai Ho na agad na pagtanto rin naman ang plano nila Hamari, ngunit wala peren daw magagawa ang mga ito, sabay pang malakasang pausing na naman, ngunit sa pagkakataong ito, ay inactivate na nga ang pinagdadadada nitong alas niya kuno na prime time, na kumpara sa golden hour ay kayang patigilin ang oras ng sampung segundo, at tignan nga raw nila ngayon kung magawa pang maiwasan nila Hamari ang kanyang ataki, huwahahaha. Siyang tunay nga ay di na nagawang iwasan pa nila Yuki at Hamari ang mga bala ng 45 ni ate Yakhai Homo, na siya nang ang kinatamba ng dalawa. Ngisi-ngisi na naman nga ang kalaban, sabay ibinida ang kanyang skill na prime time, kung saan di nga raw tulad ng golden hour ay kaya niyang kontrolin ng oras ng doble pa nito, unit downside lang daw ay mas matagal ding e-activate. Minsan bobo rin talaga mga anime character, kailangan talaga explain ang pros ang cons ng kanilang ability Eddie nagka na kalaban nyo kung paano kayo tatalunin sa Smeria Septas iyak pag natalo hahahabwisit. Lubos na bahala na nga ang buong 7th squad at nadali na nga ang ating mga bida. Maging si Hamari at panuraw nagawa ni Yakai Ho na doblehin ang kanyang skill. Ano pa nga ba at pagmamayabang na naman ang buga ni Yakai at basic nga lang daw ang mga ganito sa kagaya niya na genius. Hype na hype na nga sa kanyang mga commentary ang referee sa background, habang ang buong 7th squad naman ay todo tadong suporta ang ipinadama sa ating mga bida. Habang nakadapa si Hamari ay kung ano-ano na naman ang kude ni ate Yakai Ho mo sa nakababatang kapatid nito. At kesyo sumuko na lang daw ito at wala rin naman daw magagawa laban sa kanya at sa skill niya na prime time. Di naman na raw ito bago sa dalaga at lagi namang palpak sa mga ginagawa nito kahit noon pa man. Naiyak na nga si Hamari at napaisip na rin, kung sayang lang balahat ng efforts niya at naulit na naman kagaya ng mga bata pa sila, hanggang sa sumingit na nga si Yuki sa eksena at pinagsabihan itong si Hamari na huwag papadala sa mga sinasabi ng ate niya, dahil halata naman daw na mina mind game lang itong si Hamari dahil maging ang kalaban ay pagod na rin gawa ng paulit-ulit na paggamit nito ng skill niya. Dami mo sinasabi e eh, sa ikaw din naman halos di na rin makagalaw, banat na nga sa kanya ni Hamari, ngunit iba rin talaga ang paninindigan ni Yuki at ngayon paraw ba sila si Zuko eh, sa halos abot kamay na nila ang tagumpay. Dahil dito ay muli nang ang nabuhayan ng loob si Hamari, na siya namang kinabahala ni Yakaiho at akala niya raw ay e ang mga trash talk niya rito. Walang ano-ano'y lumusab na nga sila Hamari, at sa gulat nga ni Yakai ay bigla na lamang nagliwanag ang dalawa sa kanyang harap kaya naman napa-activate ito bigla ng kanyang skill. Ngunit mas kinagulat na nga ni Yakai Ho nang makita na wala si Hamari sa kanyang harap bagkus ay ang binata lamang. Dito pinagraratrat na nga niya ito ng 45. Nang bandang maubos na ang oras ng kanyang skill ay bigla na nga lang umalingaungaw ang isa pang putok ng baril, sabay pinakita na nagmula kay Hamari na ginawang diversion si Yuki. Nakasabay na ngang bumagsak ng kalaban dahil sa tama ng mga bala. Yehey yehey na nga ang buong 7th squad dahil sa wakas ay nagtagumpay na itong si Hamari, na lubos kinamangha na nga ng kanilang commander at ginamit ang ilaw at usok ng transformation ni Yuki bilang panlaban sa kanilang kalaban. Nagising na nga lang si Yuki mula sa pagkakahimatay sa mga tama ng bala na ginagamit na ni ate referee, at huwag nga raw sila mag-alala bagamat malala ang mga tama ng binata ay nasa loob naman ito ng barrier niya kaya maghihilom ito good as new. Sang tunay nga ay nag-amit na itong si Yuki ngunit grabe daw ang nadarama niyang uhaw sabay nagkangitian na nga ang dalawa at nagawa nilang magtagumpay. Nagising na nga rin sa pagkakahimatay itong si Yakaiho at nang makita ang kanyang kapatid ay biglang napa-flashback. Noong panahon na todo naghanda itong si Hamari para sa kanyang exam ngunit nagkadilagnat-lagnat dahil sa masyadong inabuso ang katawan, ngunit nakita niya raw ang pambihirang katangian ng kanyang kapatid. Uy teka Hamari! Ika na nga ni Yakaiho na biglang nilapitan ng kanyang kapatid, oo ay aminin ko lumakas ka na nga, siguro naman uuwi ka na sa pamilya Azuma diba, pangungulit na naman nga ni Yakaiho. Agad tinanggihan naman ito ni Hamari at sa 7th squad na raw siya belong, at ano man daw gawin ni Yakaiho ay wala itong magagawa para baguhin ang kanyang desisyon. Iyak na nga lang si Yakaiho habang nakangiti namang umalis na itong si Hamari. Pakauwi ay rekta kusina na nga ang dalawa at parehas ngang nauhaw gawa ng naging laban nila, ngunit bago pa man makakuha ng inumin si Yuki ay bigla na lamang itong pinigilan ni Hamari, sabay pinasa ang ininom nito sa kanya sa pamamagitan ng halik, na lubos kinagulat na nga ng buwisit na binata sana all kang hype ka, at sya na nga reward sa pagkakataong ito asus ba. Samantala, muling binal ika naman ng 6th Squad Commander ang naging laban nitong si Yakaiho. At balita raw niya ay unang laban nito ni Yuki laban sa isang tao kaya subconsciously hindi todo ang lakas na ginamit nito. At sa nakikita niya raw ay patay na sana itong si Yak Hai Ho sa unang ataki pa lamang nila Yuki sa kanya kanina. Sermon nga rin ang natanggap nito mula sa kanilang commander dahil dapat daw noong pag-activate pa lamang niya ng prime time kanina ay tinapos niya na ang mga ito. Bagkus ay masyado raw nitong minaliit ang kalaban, kaya ayon natalo siya. Oo na nga lang si Yakaiho habang ito namang commander ay todo-todo ang pagkamangha sa ating bida. Nainip na nga kakahintay sila Shushu, Kila, Yuki kaya minabuti na nitong sunduin sila, tsaka nauuuhaw na rin daw siya. Samantala, pinabatid naman ni Hamari ang taos puso niyang pagpapasalamat kay Yuki at sa lahat ng tulong na ginawa nito para sa kanya. Hanggang sa karumaldumal na laplapan na nga ang pinagsaluhan ng dalawa, na di na nga kinaya ng ating bida. Palusot naman si Hamari na di nga raw niya ito ginagawa dahil gusto niya bagkus ay dahil lamang sa reward system ng skill niya, kaya huwag nga raw masyado asado itong binata, pero halata namang gusto rin sa ningning ng mga mata. Nalubos kinagulat na nga ni Shushu na nasaksihan lahat habang nakatago sa gilid. Samantala, habang naghahanda ang mga dalaga sa pangalawang laban ng nasabing exhibition match, ay bigla na nga lang pinakita ang tatlong ito na nakatanaw mula sa malayo. Sana like at subscribe din lods baka naman, hihi. Sa round 2 ng exhibition match ay magkalaban na nga itong si Shushu ng 7th squad at si Sehera Wakasa ng 6th squad, kung saan parehas forte ang hand-to-hand -hand combat. Bago magsimula ay may pabulong-bulong na nga itong si Shushu kay Yuki at siguro naman daw ay may reward din siya pakatapos ng laban niya, sabay kindat na nga sa nagtatakang binata. At since talo si Yak Hai Ho sa unang laban ay siya ang naatasang maging cheerleader ng kanilang commander. Pasabog na rambulan agad ang pinasiklab ng dalawang dalaga ng magumpisa na ang kanilang laban, ngunit agad ding napagod itong si Sehera kaya rekta gamitin na raw nila ang mga abilities nila ng todo-todo na, dahil dito ay agad nang ang inactivate ni Shushu ang ability niya na paradigm shift na siya namang kinabounce-bounce este kinamangha ni Sehera, hanggang sa ibinida na nga rin ito ang kanyang ability na madship kung saan mala super saya na nga itong nagliwanag sabay sa pak kay Shushu ng may pambihirang lakas. Hype na hype na naman nga si ating referee sa laban ng dalawa, sabay paliwanag ng skill ng dalaga na Mad Ship, kung saan nagbubus daw ng lakas nitong dalaga base sa allotted na oras ng pagkas nito, ngunit may kahabaan nga lang daw ang cooldown na inaabot ng tatlong minuto, di rin naman nagpahuli si Shushu at sinasabayan itong si Sehera, ngunit dahil na rin sa laki niya ay isi target ito sa mga suntok ni Sehera, kaya na napapa-array na lang sa mga banat ng kalaban na sa kanya ay ibinibigay, hanggang sa kalaunan ay wala na nga itong nagawa kundi sa lupa ay humiga sabay titig sa hinahanga ang binata. Ano na ate, yun na ba yun, pang aasar na nga sa kanya ni Sehera habang siya ay nakabulagta. Teka lang naman di pwedeng pinapahaba lang ang laban ng mahaba script ni Recap Candy, umayos kapektusan kita, banat na nga ni Shushu habang sa isip-isip ay pinagtataka at bakit daw tila determinado siya ngayon. Sabay pa flashback noong mga panahong wala itong kaentere-enteres kapag napag-uusapan nila ang tungkol sa mga lalaki at mga jowa ng kaibigan niyang mga babae, at di niya raw makita kung ano ang nakaka-excite dito. Kung siya lang daw tatanungin ay sasali na lamang siya sa recruitment ng Demon Defense Force at sigurado raw hindi siya may bo-boring. Hay bahala ka, balang araw manginginigrin mekmek mo sa kilig, banat na nga sa kanya ng kanyang kaibigan sabay titig na naman nga ni Shushu sa walang malay na binata. Bigla nang na ang napatayo ang inspired na dalaga, at wala nang sinayang na oras pa at mas pinalaki pa doble ang sarili kumpara sa kanina, at rekta din ang bahan na nga ang pangisingisi nitong kalaban na lubos kinagulat na nga ng lahat. Sa kabila nito ay pinakita namang holding on pero nitong si Sehera, ngunit dahil sa naipit na nga ni Shushu ay wala nang nagawa pa ng ablutin niya mula sa ilalim, sabay pang malakas ang isinalansang na nga sa lupa na tila lamok na lubos pinanggigilan. Ngunit nang binilangan na ito ng referee ay bigla na nga lang nagulat ang lahat ng nagawa paring makatayo mula sa pagkakapisak itong si Sehera, na nagmala super saya na namang paganap. Patawa-tawa na nga itong si Yak -Ho at bahagi nga raw ito ng abilidad ni Sehera, kung saan sakaling mawalan nito ng malay ay take-take over ang ability nito na parang killer instinct na lalaban para dito, at siyang tunay nga ay rekta binanata na itong si Shushu at sa ere ay binalibag na tila wala lang. Ayon sa commander ay itong araw ang secret weapon ni Sehera, kaya madalas itong tulog paminsan-minsan. Sa kasamaang palad ay di na nga nagawa pang makalaban ni Shushu at itinanghal ng panalo si Sehera, na kinang isingisi na nga ni Yakaiho at dahil daw sa pangmalakasan niyang cheerleading skills, hihi. -hi. Agad tinugunan naman ng referee si Shushu na lubos kinagulat na nga nila dahil nasa labas na ang mga Shushu, at nang bumalik na nga ang ulirat nito ay agad nag -sorry sa kanilang commander dahil natalo nga raw siya. Di na nga naiwasang ang umiyak ni Shushu dahil nagmungta nga raw siya sa harap ni Yuki, at nang mapansin nga rin ito ng binata ay agad sinunda ng dalaga sa kanilang dorm. Pilit pinagaan na nga ni Yuki ang loob ng dalaga at kung may kailangan daw si Shushu ay magsabi lamang sa kanya, paunti-unti na nga niya itong napangiti, hanggang sa mag-request na nga ito sa kanya na ipikit daw ni Yuki ang kanyang mga mata. Sas Maria Sep Susu Este Susu pagkagulantang na nga ni Yuki nang bigla na lamang siya halikan ng dalaga. Di diba sabi ko kasi close mo mata mo, banat naman nga sa kanya ng piliang dalaga, sana all na naman sa yung hype kang Yuki ka. Samantala, pagkagulat na nga rin ang nadaman ni Ney ng aksidenteng makita sa pag-i-escout sa paligid ang mga dikilalang kalaban, na naramdaman nga rin ang ability ni Ney, at sinabing since nakita na raw sila nito ay sabihin sa iba na umpisa na ng kanilang laban. Siyang tunay nga ay walang ano-ano'y bigla na nga lang nagsilutangan ang sandamakmak na Shuki mula sa paligid at pinaglulusob sila. Sa una ay pangisingisi pa nga itong si ate referee at pangmalakasan daw ang kanyang barrier, hanggang sa mawala na ng ngiti nito nang lumutang ang isang humanoid, na siyang binaysek nga lang ang kanyang barrier. Wala nang na ang nagawa ang dalawang squad kundi pansamantalang tapusin ang kanilang exhibition match at tugunan ang kasalukuyang mga kalaban, at dito rekta nang ang napalaban. Maging si Susu Este Shushu ay po na rin sa kanila at agad nakipaglaban, kasama na nga ang kanina ay nakalaban nitong si Sehera. Tila may hinahanap naman itong humanoid at di sila pinapansin, na pinagraratrat na nga ni Hamari. Papansin ka naman ate, di nga ikaw ang hinahanap ko, Banat na nga ng humanoid kay Hamari sabay palabas ng pangmalakasang kidlat, na rekta sana sa dalaga buti na lang at tinulungan ng ate niyang si Yak Haiho. Agad pinuntahan na nga ni Hamari si Yuki habang nagpaiwan naman ate niya kaharap ang bidabidang humanoid, at dito iminungkahi na nga ni Hamari na hayaan din daw siyang sakyan itong si Yuki. Nagulat naman nga itong si Yuki dahil kailanman di pa nila nasubukan na dalawa ang sasakay sa kanya. Agad sumang ayon naman ang commander at magtiwala nga lang daw si Yuki, at sa isip-isip nito ay kung isang araw ay malakas na itong si Yuki, what more kung dalawa pa silang master nito. Siyang tunay nga at sa gulat ng dalawa ay panibagong pang form na nga ang lumabas dito kay Yuki, na maging ang binata ay ramdam daw ang pambihirang lakas na dumadaloy sa kanyang katawan, sabay na alala ang binitawang atake ni ate niya dati at baka kaya niya na rin daw magawa ngayon. Kalaunan ay pangmalakasang hami-hami wave na nga ang ibinira ng kanyang bunganga, na siya nangang binasek lahat ng shuki sa kanilang harapan. Samantala, pinag-alala naman ni Hamari at naiwan niya nga raw si Yakaiho kanina, na ayon naman sa commander ay huwag na alalahanin pa ng dalaga dahil nandoon naman daw si Tenka, ang commander ng 6th squad. nakina yehe -ye na nga ni Gina at pambihira nga raw mangyari ang ganito na sama-sama lahat maglalaban kaliwat ka ng labanan na nga ang pinamalas ng mga dalaga, habang itong si Gina naman ay hype na hype na naman na kinain na ng pagiging referee niya, at tinalo pa mga commentators sa laban ng boxing na isinasalaysay bawat kibot ng mga dalaga. With matching explanation pa na tanging mga kapangyarihan lamang na pinagkaloob ng pitches o anumang weapon na may kapangyarihan ng pitches ang tanging makakatalo sa mga shuki ng motto, except nga raw dito kay Kyoka, ang commander ng 7th squad. Kung saan may sariling pambihirang style ng paglaban na sumusugpo sa mga nasabing Shuki na namumungutang giraw sa lahat ng mga commander. Maging si Yakai Ho ay di rin nagpahuli na siya nangang nakipagsabayan sa isang humanoid na may pakidlat-kidlat. Ngunit sadyang may kalakasan ang nakaharap nito na nagkadedeledali na nga ang isang braso nito, buti na lamang at may kapangyarihan siyang maibalik ang oras kaya naiwasan na ito. Tila nabuisit naman na ang kalaban itong humanoid at nakakaerita na nga itong si Yakai Ho, at pang enerhiya na nga ang inipon sa kanyang bibig at sisiguraduhin daw niyang wala nang ligtas itong magkulit na dalaga. Nagulat na nga lang itong si Yakai Ho maging ang kalabang humanoid dahil bigla na lamang lumutang sa likod ng dalaga itong si Tenka, na nakangiti dito at siya na nga bahala at magtiktok na siya doon sa tabi. Sige try nyo makipag tiktok sa army ko. Pagmamayabang na nga ng humanoid sa kanila, hanggang sa matamimi na nga lang ito nang makita na olots na lahat ng kasamahan niyang Shuki sa paligid nila na na nga ng 6th squad commander na kanyang kaharap. Ayon sa report ay tatlong araw ang namataan na officer level humanoids, ika na nga ni Tenka, ngunit sin siya pa lang daw ang nandirito ay siya na muna ang uunahin nito. Abat syempre wag nyo rin kalimutan banatan ang like at subscribe, hihihi, salamat. Tulung-tulung na ngang nakipaglaban ang buong 7th squad sa sandamakmak na Shuki na nagsisilutangan sa kanilang harapan, na lubos pinag-alala na nga ni Yuki dahil walang katapusan ang pagsulpot ng mga ito. Kanya-kanyang pasiklab na nga ang bawat miyembro ng Demon Defense Force, Hanggang sa mapunta na ang eksena sa nagrereklamo nilang kalaban at bakit pa isa-isa raw siyang hinaharap ng mga ito. Walang ano-ano'y binanata na nga nito ang commander ng 6th squad na si Tenka ng pangmalakasan nitong malahami-hami wave na kurokuryente, at todo yabang kung yun na daw ba ang commander na pinagmamalaki nila. Siyempre di rin nagpatrashtok lang basta ang chicks nating commander, na bigla na nga lang lumutang sa likod ng kalaban at bomb iron ng isang sipa ngunit agad ding naiwasan ng mayabang na Shuki. Aba-aba, nice try lads, pero wa epek yan sa malabakal kong katawan, banat na naman nga ng humble nating kalaban sa bayrumbat ng mga ataki. Binaysak nga lang itong iniwasan ni Tenka gamit ang kanyang portal-portal sabay naglabas ng isang maliit na tila black hole na siyang kinabahala na nga ng kalaban dahil nagawa siyang masugatan. Samantala, hype na hype na naman nga itong si Gina at nakikita in action ang mga lodi niyang commanders kasama itong si Nay na hilong hilona sa kakaalog nito. Agad nagpasiklab na naman nga itong humanoid na nagmala super saiyan at nagbato na naman ng panibagong kurokuryente sa kaharap nitong commander, na bagamat pinag-alala nila Yuki ay wa-epek lamang kay Tenka, sabay rekta teleport sa kalaban na lubos na gulat, dahil nang suntukin siya ng checks na commander ay nakita na lamang ang sarili na nasa himpapawid na. Walang ano-ano'y eksena na naman nga itong si Gina at Gina G nang magkas ng pangmalakasang spell itong lodi niya, kung saan naglabas ng dambuhalang black hole na siya nangang humigop sa lahat ng shuki na nasa kanilang paligid kasama na ang ubod ng humble na humanoid. Lubos na mangha na nga itong si Yuki sa lakas na ipinakita ng commander, at napaisip sa layo ni Kyoka na maging supreme commander kung ganito ba naman daw ang level ng mga commander na pamumunuan nito. Natawa na nga lang si Kyoka at sinabing basic lang yan sa kanya kuwa ha ha Pakabalik ay agad naman nilang pinag-usapan ang tungkol sa iba pang humanoids na nadetect ni Nei ngunit kahit anong araw hanap nila ay wala na silang nakita pa. Todo sorry naman itong si Nei dahil kasalanan niya raw at too late niya na nadetect ang mga kalaban, na pinabulaan na naman ng mga commander dahil maaaring may cloakang ability ang mga kalaban, tsaka nadetect niya naman daw bago sila atakihin kaya huwag na raw alalahanin pa ni Nei. Papuri naman nga ang natanggap ni Yuki mula sa Sixth Commander at pasi Club nga raw itong binata na nagliliyab. Na maging si Gina naman hater ay tila nagbago na ang pananaw sa kanya at may pa-autograph na sa ating bida. Nagpasalamat nga rin itong si Hamari sa kapatid nitong si Yak -hai -ho sa pagligtas nito sa kanya. Aces syempre baka madamay pa apilidong Azuma sa kahinaan mo, pero kung gusto mo, kung gusto mo lang naman pwede kita e-train, kaya uwi ka na sa bahay, banat na nga sa kanya ni Yak Hai Ho. Nasign na naman ni Hamari at ang 7th Squad daw ang tahanan niya. Nag-usap na nga rin ang dalawang commander at since di nga natapos ang kanilang exhibition match ay ipagpalagay na lamang muna nila sa ngayon na draw ang resulta. Bagamat medyo nadismaya since di natuloy ang one-on-one -on -one nilang dalawa sabay nagpaalam na sa kanila. At syempre, mawawala ba naman ang reward time ng ating bida? na di kayang isama ng mga makakapal na auto-translate channels kasi wala yung sense sa ninakawan nila, hahaha. -ha -ha. Todo na ang na naman nga lahat ng mga ngatog kay kuya mo dahil sa mga nasasaksihan sa harap nito. At maging hanggang sa pagligo ay sinamahan na nga siya ng dalawang dalaga at siniguradong freshness ay garantisado para sa bida nating napagod ng araw ng todo, sa Zmeriasep jackpot na naman ang gago. After freshing up ay recta meeting na nga ang 7th squad kung saan e ni Ney ang mga drawing niya sa mga nakitang kalaban, na lubos pinagtaka na nga nila Kyoka dahil di nila ito namataan sa nakaraan nilang laban, habang itong si Yuki naman ay napaisip at bakit di raw kasama ng mga ito ang pinaghihinala ang kapatid niya, o sadyang ibang squad din ito tulad sa pasquad squad ng Demon Defense Force. At nang makatulog na nga ang binata ay bigla na lamang lumutang sa kanyang kwarto si Commander Tenka ng nakangiti. Kinabukasan ay ipinakita naman na nagtungo sila Yuki, kasama si Hamari at Kyoka sa dorm ng 6th Squad, kung saan ayon sa kanilang commander ay may pag-uusapan nga lang daw sila ng 6th Squad Commander na si Tenka. At habang naghihintay, since caretaker itong si Yuki, ay iniutos ni Kyoka sa binata na tumulong muna sa mga gawaing bahay ng 6th Squad Dorm. Masayang sinunod naman ito ni Yuki at kinagagalak niya raw na makatulong sa ibang squad, Nakinilig na naman ang pasalamatan mismo ng pagkakatekyut na 6 Squad Commander. Wala nang ang sinayang na oras pa ang binata at agad nagikot-ikot na sa dorm, ngunit na dismaya dahil wala naman daw siyang lilinisin pa dahil dati ng malinis, hanggang sa napadpad na nga lang ito sa paglalaba, kung saan lubos na mula na naman at puro panty at bra ang sa kanya ay nakabalandra. Habang sa kanilang dorm ay todo naman ang pagkamis sa kanya nitong si Shushu, na naisip ang ilaan na lamang ang oras, bagamat ayaw, sa paglinis ng kanyang makalat na kwarto. Balik kay Yuki kung saan namang problema na nga ang binata at kailangan niya maghatid ng damit sa baliw na ate ni Hamari, ngunit nang mapagtanto na walang tao sa kwarto nito ay binuksan na ang pinto. Sa gulat ni Yuki ay sandamakmak na larawan na nga ni Hamari ang nakita niya sa bawat sulok ng kwarto, na agad nang na ang napatakbo sa mga nakitang tila pinakatatagong sekreto, di pa man nakaka-recover sa mga nakita ay nagulantang na naman ang binata ng maabutang natutulog si Sehera ng naka-underwear lamang sa sofa ng dorm, at ng bandang tatakpan niya na sana ang buong tanawin ay bigla na lamang siyang hineblot ng dalaga at tila na nanaginip ng isang eksenang kay Lupit. Bagamat ng laban ang ating bida ay wala naman ang nagawa sa lakas nitong si Sehera, at tinanggap na lamang ang kapalaran na tila nanunod sa karagatan ng bataan. Sorry sorry na nga lang si ate sa ating bida na siya nangang sinamahan siya sa pag-ikot ng kanilang dorm. Hanggang sa kalaunan ay makita na nga nila si Hamari na hinihintay si Yak Hai Ho na matapos sa pag-workout at kakausapin nga raw niya. Namanghana nga itong si Hamari sa mga nasasaksihan at sa sipag na ipinapakita ng kanyang ate, na ayon dito kay Sehera ay napakasipag daw talaga kahit noon paman, sabay tinanong na nga si Hamari kung lodi daw ba nito ang ate niya. Ayon naman kay Hamari ay napakabaho raw ng ugali nito pero kung sa academics at iba pa ang usapan ay pambihira raw talaga ito na maging siya ay nais niyang matutunan dito. O di ba diba, ika naman ni Sehera at ipinaliwanag na fan daw siya ng theory na ang pitch ability nila ay nakabase sa kanilang nature at knowledge. Kung saan sa kaso nga raw ni Hamari, ang desert nito na matutu mula sa ate niya ay siyang naging reflection ng ability niya, at dito rin kay Yakai Ho na nakokontrol ang oras, na bagamat sundere ay grabe at todo-todo ang pagnanais na makilimes ng oras mula kay Hamari. Poker face na nga lang ang dalaga sa bayribat kay Sehera at di nga naniniwala sa sinasabi nito. Hanggang sa maging si Yuki ay nakisausaw na rin at lapitan na nga lang daw nito ang ate niya hindi yung ang dami pang sinasabi pa, hihihi. Napangiti na nga si ng nang abutan siya ng good morning nitong si Hamari, sabay attitude na naman since sundere nga raw siya. Habang sila sa Hera naman ay pangitingiti lang sa tabi, at what if ipakita na nga lang daw nila ang kwarto ni Yakaiho kay Hamari nang mas maging close ang dalawa, na ikinabahala na nga ng ating bida. Sa meeting naman ang dalawang commander ay iminungkahi na nga ni Kyoka na etrack daw nila ang humanoid Shuki, at sila na mismo ang gumalaw kaysa naghihintay lamang. Magandang simulan nga raw nila ang investigasyon doon sa crater na pinagkumpulan last time ng mga Shuki at unang beses na naka-encounter sila ng humanoid. Wala namang naging kontra dito si Tenka at agad sumang-ayon sa plano ni Kyoka, dahil maging siya ay curious din sa bilang ng mga ito at so far ang nako-confirm nilang humanoid ay apat pa lamang. Teka-teka, 'di ba? Dapat tatlo na lamang since napatay mo na yung isa. Ika naman ni Kyoka. Ayon naman kay Tenka ay may pakiramdam daw siya na di pa talaga ito patay, hanggang siyang tunay nga ay ay pakitang buhay pa ito, na ipinakita sa kuta nila kasama ang iba pang humanoid, sabay pa flashback ng nakaraang laban nito, kung saan barely barely itong nailigtas ni ate na pinakilalang si Shakoko. Ayon pa dito ay basura nga raw ang naging plano ng kurokorienteng humanoid na pinakilalang si Rairen, na maging ang muren ang humanoid ay sumang-ayon, na pinakilalang si Shoryo. Dito ibinida na nga ni Shikoko ang kanyang plano, na siya na nilang gagawin sa susunod na pag-atake, ngunit pansamantala ay laylo muna sila hanggat di pa raw sila kamplito ng anim pa nilang kasamahan. At bago matapos ang meeting nila Kyoka at Tenka ay iminungkahi ng 6th Squad Commander na kung maari ay sa kanya na raw ang binatang slave na kinagulat na nga ni Kyoka. Pag-ulat na rin lods ng like at subscribe ko dyan, hihihi. -hi -hi. Ibigay sa iyo si Yuki, tanong at pagtataka na nga ni Kyoka sa kapwa commander nito. Oo, sagot naman ni Tenka at gusto nga raw nito ang binata sa squad nila. Namayagpag ako sa academics since bata pa ako, at kita naman sa naabot kong ranggo ngayon, ngunit sa kasamaang palad ay may kalungkutan ang personal kung buhay, ika na nga ng dalagang commander sa kanya. Kailangan nga raw niya ng isang pet, na magbibigay sa kanya ng kasiyahan at kaginhawaan matapos ang isang nakakapagod na araw. Dito na nga iminungkahi ni Tenka na kung sakaling mapagbigyan nito ang hiling niya, ay i-endorse niya ito sa susunod na Supreme Commander election. Napangiti naman si Kyoka at sinabing magiging Supreme Commander siya sa sarili niyang paraan, at hindi dahil sa paggamit ng iba, na nagpara-ara na nga lang kay Tenka, sabay humirit pa rin na kung maari raw ay may date niya na lang ang binata sa free time niya. Nagulangtang na nga si Yuki nang ibalita ito ni Kyoka sa kanya at ayon sa mga dalaga ay nais nga raw ni Tenka ng katuwang at inihalin tulad ang ating bida sa isang pet. Pinabatid naman ni Kyoka na sinabihan niya raw si Tenka na wala siyang kontrol sa personal na buhay nitong si Yuki, na kinabahala na nga ng binata dahil sa pagiging caretaker pa lamang niya ay ubos na halos lahat ng kanyang oras. Kinagabihan, habang nagmumuni-muni itong bida natin at iniisip ang tungkol kay Miss Tenka, ay bigla na nga lang lumutang ang nasabing dalaga sa kanyang kwarto na lubos kinagulat na nga ni Yuki. Andi rito nga raw siya para personal na kit ng jackpot nating bida, sabay tanong kay Yuki kung nasabi na raw ba ni Kyoka ang tungkol sa pagkakaroon niya ng crush dito at ang kagustuhan niya na maging boyfriend dito. Lubos na tarante na nga ang ating bida since inakalang pet ang nais ng dalaga, bagkus ay jowa pala. Bukod sa katapangan at katapatan bilang slave nitong si Yuki na lubos na gustuhan ni Tenka ay benta nga rin raw sa dalaga ang housekeeping skills ng binata. Sunod-sunod na banat na nga ang ibinire nito kay Yuki na lubos kinataranta na nga ng virgin nating binata at di kinakaya ang karisma ni ate Tenka mo. Walang ano-ano'y mainit na halik na nga ang ibinigay sa kanya ng dalaga, at kilaw na'y di na rin napigilan ni Tenka ang sarili niya at nagmoment na ang dalawa. Mga moment na panoorin nyo na lang sa full episode ng anime na ito at mahirap na dito sa YouTube, hahaha. Ha, ha. Ngunit bago pa man magtagumpay si Tenka ay aksidente nang ang inabutan ni Shushu ang dalawa sa kwarto nito at yayayain lang sana ang bida natin na maglaro ng video game, na siya nang ang nagulantang sa mga inabutan nito. Ano pa nga ba at sermon ang natanggap ng mga ito? At bagamat sinabi raw ni Kyoka na di siya makikialam sa personal na buhay nitong si Tenka ay mali nga raw na basta na lamang ito sumalisi sa kanilang dorm ng disoras ng gabi dahil napaka emerald daw. Dagdag pa ang pag-abuso nito sa ability nito na maging sila Shushu ay ikinapuputok ng buche. Matapos ang sermon ni Kyoka ay nagpaalam na nga itong si Tenka, at kitikets na nga lang daw dito kay Yuki, habang itong commander naman ay sinabihan si Yuki na early morning practice sila kinabukasan. Bilang preparasyon at paghahanda sa kanilang mga kalaban na humanoids ay iminungkahi na nga ng kanilang commander ang pagpapahiram ng skill ni kila Nei at Shushu, kung saan nagbabago nga depende sa kung sino ang sumasakay dito kay Yuki. At depende rin sa kalalabasan ng kanika nilang forms sila babase ng panibago nilang strategies at techniques na gagamitin pang laban sa mga humanoids. Una na ngang sumubok itong si Ney, at nang hilay nito ang kadena sa leeg ng ating bida ay agad na nag nagtransform itong si Yuki sa panibagong form na nakabase kay Ney, na lubos kinatuwa na nga nila dahil gumana raw ang sinabi ng kanilang commander. Agad sinubukan naman na nila Ney kung ano ang iba sa form nila ni Yuki. At dito na ng ating bida na wala siyang maramdamang lakas o nibilis man lang na maski ang kanyang mga kasama ay napansin din. Ngunit ayon kay Yuki ay tila tumalas daw ang senses niya kumpara sa dati. Lubos nagulat gulat na nga ang binata ng tila x-ray vision nang ang nakikita lahat ng di niya dapat makita, at sa sobrang talas ng kanyang paningin ay tumatagos ito sa lahat ng bagay na kanyang nasisilayan, na agad na pagtanto rin ang kanyang mga kasamahan kaya nabwisit na naman dito kay Yuki. Ngunit malaking bagay nga raw na magagamit nila laban sa mga Shuki sa isip-isip naman ni Kyoka, bagamat medyo nababahala dahil kumpara sa learning skill ni Hamari ay mas malakas makahigop ng lakas, ang pagpapahiram niya ng kanyang skill na maangas. Matapos ang unang transformation ni Yuki ay kiss sa checks na nga ang naging reward ni Nei sa kanya, na lubos kinataranta na nga ng dalaga dahil basta na lamang daw gumalaw ang kanyang katawan. Agad nag-sorry naman itong si Kyoka at di niya naman daw inakala na sa kanila magre-reflect ang reward system ng kanyang skill. Ano pa nga ba at tila nagkaideya tuloy itong si Shushu at nag ehem ehem na nga sa tabi at siya na raw susunod dali. Pawarning naman agad ang bungad ni Kyoka at since more on combat nga raw ang forte ni Shushu ay baka mas malala ang maging reward nito kay Yuki, ngunit MBS na matakot ay tila na excite pa nga ang pumapag-ibig na dalaga. At may mga pasaring pa na kung talagang kailangan daw para masupil ang mga Shuki ay walang pipigil sa kanyang walang kwentang pa reward reward na yan ay susbasana all na naman kay Yuki Boy. Kalaunan ay walang patumpik-tumpik na nitong inangkasan ang binata, at dito lumabas ang panibagong form ni Yuki na tila napes mang golem lang. Bagamat mukhang malakas daw ang form ni Yuki ay tila diskumpiado naman itong si Kyoka at kung worth it daw ba ang pagpapahiram niya ng skill sa mang form ng dalawa. Kaya naman agad bumida itong si Shushu at baka lumalaki nga rin daw si Yuki parehas niya ngunit sa kasamaang palad ay nadaganan lamang ang bida nating nanatiling maliit lang. Lubos na dismaya na nga itong si Shushu at hanggang bondage ng kamay lang tuloy ang naging moment nila ni Yuki, at since di gumana ang tandem nila ng binata ay iminungkahi na nga ni Kyoka na e-prioritize na muna nila ang tambalang Nei at Yuki sa ngayon, na kalaunan nga ay nagpaalam na muna dahil oras na ng kanyang school. Dahil sa tila na curious na nga rin ang ating bida sa buhay-buhay ni Nei ay nag-volunteer itong ihatid ang dalaga sa school, na walang kasong pinayagan naman ni Kyoka. Dito sinamantala na nga ni Yuki ang pagkakataon na tanungin si Nei sa kung bakit daw ba ito sumali ng Demon Defense Force, sa kabila ng nag-aaral pera nito. Ayon naman kay Nei ay bukod sa magandang adhikain at pagtulong na ginagawa nila sa Demon Defense Force, ay ginagawa niya nga raw ito dahil nais niyang makita ang kanyang mga magulang. Nabigla na nga lang nawala at kutob niyang marahil dahil sa motto mishap. Agad nakarelate naman ang binata sa daing ng dalaga dahil maging siya ay nawalan din ng kapamilya dahil sa motto mishap. Pa-explain na nga si ne na maaring ang kanyang ability ay nagugat sa kanyang nararamdaman at penonibik sa nawawalang mga magulang at skill na nagngangalang sure to find promise. Somewhere sa kung saan ay meeting na naman nga sila Tenka at Kyoka. Kung saan ayon dito sa 6th Squad Commander ay iniutos raw ng Supreme Commander na kahit mahanap nila ang mga humanoid ay iwasan nilang labanan ang mga nasabing kalaban at tila nais munang kausapin at i-assess e ng kanilang Supreme Commander na layong mas mapag-aralan ang misteryo ng Mato, masolusyonan ng problema sa mga Shuki at kung magkataon mapigilan na maging ang paglutang ng Mato mishaps. Na na nga ni Kyoka at Delulo ang Supreme Commander kung iniisip nitong pip or may lang ang mga Shuki at makikipag-usap. Kung may opinion nga raw ang mga Commander ay may pamiting naman daw ang kanilang Supreme Commander ayon na nga dito kay Tenka. Ngunit huwag nga raw mag-alala itong si Kyoka dahil pinapangako nito ang full cooperation ng 6th Squad sa mga taga 7th Squad. Ano pa nga ba at bumisita na naman ang 6th Squad Commander sa bida nating lubos na namang namula nang makita ang kanyang manliligaw. Narekta nil nila andi na naman nga ang bida nating natataranta. Hanggang sa natigilan na nga lang ang lahat ng bigla na lamang tumunog ang alarm. Walang patumpik-tumpik na Ram Espo na nga ang 7th squad sa mga nagsilutang ang Shuki, maging si Tenka ay tumulong na nga rin at siyang nagteleport teleport kila Yuki. Ngunit stay put nga lang daw sa tabi ayon dito kay Kyoka at hayaan silang mga taga 7th squad na harapin ang mga kalaban. Nabahala naman si Yuki dahil tila parang bad mood daw si Kyoka na sinabihan na nga siyang bagamat sinabi raw niya dati na di niya pakikialamanan ang personal na buhay ni Yuki, ay di ibig sabihin di na magbabago isip niya, kaya binabawi na raw niya sinabi niya dati, at tama na nga raw ang binata sa pakikipaglandian sa ibang commander, dahil sa kanya lang daw siya at slave niya siya. Rekta laban na nga ang dalawa na may kaakibat na panggigigil mula rito kay Kyoka at mukhang kailangan nga raw ng matindi-tinding disiplina ni Yuki, wala namang magawa ang binata kundi sumunod na lamang sa lubos ng gigigil niyang master na todo dinodomina siya. Maging ang paglutang ng isang panibagong uri ng Shuki ay waepek sa tindi ng original tandem natin, na binaisak nga lang ang nakaharap na kalaban. Ay grabe patay agad, ika ng humanoid na si Shakoko na pinakitang nakamatsyag mula sa malayo kasama si Shoryo, at patuloy na sinusubukan at pinag-aaralan ang abilidad ng ating mga bida. Happy-happy na nga ang dalawa habang itong si Tenka naman ay umalis na, sabay moment na naman at mukhang mas lalo pang na in love sa jackpot nating bida. Pasapak na rin lods ng like at subscribe ko kung buwisit rin kayo sa bida, hihihi. Posse club na nga ang bida nating hinarap lahat ng Shuki na kanilang kinaharap, at dahil nga dito ay papuri na naman ang natanggap ni Yuki mula kay Kyoka. Happy-happy naman nga itong binata dahil pinuri raw siya ng dalaga na nangangahulugan daw na mas lumalakas na siya, sabay na imagine na nga ang bida na kasabay ng kanyang paglakas ay kaya niya nang protektahan ang commander someday ng basic-basic na lang. Abat di rin nagpahuli sa imagination nito ang pareward niya kung saan mainit na halik na nga ang natanggap nito mula sa commander. Pakabalik sa dorm ay patong-patong na papuri na nga ang natanggap ni Yuki maging sa ibang girls ng ekwento mismo ni Kyoka ang improvements ng binata sa buong 7th squad, Abat din di nga nagpahuli ang manliligaw ni Yuki na si Tenka, na bigla-bigla na nga lang sumusulput sa eksena, at pinuri rin ang ating bida. Dahil dito ay nabwisit na naman nga sila Shushu at bumalik na araw ito sa dorm nila, na maging si Kyoka ay kapansin-pansin din ang pagkairita. Sa gitna ng kanilang pag-uusap ay naisingit na nga ni Yuki ang tungkol sa kanyang ate, na malaking bahagi raw ng pagkatao niya ngayon at nagturo sa kanya ng halos lahat ng alam niya ngayon. Dahil dito ay na-curious na nga rin ang lahat sa pagkatao ng ate ni Yuki at grabe nga ang paghanga ng binata dito. Kaya naman napakwento na rin ang bida natin with matching pa flashback na nga, kung saan ipinakita noong mga panahong bata pa sila, at kung papaano siya pinagtatanggol nito mula sa mga buli niya, di rin naman basta-basta nagpapatalo lang ang bida natin na lubos kinatutuwa na nga ng ate niya noong mga panahong iyon kaya nililibre siya ng Roman. Aba mukhang magkakasundo kami ni ate este ni ate mo, banat na naman nga ni Tenka, habang sila Kyoka naman ay lubos na tutuwa sa relasyon ng magkapatid. O siya dahil dyan, pahinga ka na muna ngayong gabi, ika na nga ni Kyoka kay Yuki. Ikaw naman umuwi ka ng hype ka, banat na nga ni Kyoka sa kapwa nito, commander na may kakulaitan. Exit na nga lang si ate Tenka mo hanggang sa kalaunan, habang nag-uusap ang girls ay bigla na nga lang nakaramdam ng something sinay mula sa malayo, at tila may nasa panganib daw dakong timog ng kanilang dorm. Ano pa nga ba at wala nang sinayang na oras pa ang mga dalaga at agad drum espo sa nasabing panganib, sakay ng kanilang mga sasakyan, hanggang sa dito ipakita na nga ang isang taong nakahadi na hinahabol ng mga shuki. Agad na supil naman nila hamari ang mga kalaban. Ngunit nang lapitan ang nakahadi ay bigla na nga lang nito sinuntok si Hamari na siya nang ang nagpatilapon sa dalaga. Dito nagtanggal na nga ng jacket ang kalaban na pang -isi at naisahan nga raw ni Coco ang Demon Defense Force, na kinagulat na nga ni Shushu dahil isang panibagong humanoid ang nagpakita. Aba-aba na nga lang ang nabanggit ng kalaban nang makitang nagawang harangan ni Hamari ang kanyang ataki, sabay nagsama na nga ng mas marami pang Shuki para makipaglaban. Teka teka Coco pangalan mo diba? Ika na nga ni Hamari na lubos kinagulat ng kalaban at pano raw nito nalaman ang kanyang pangalan, hanggang sa mapagtanto na siya naman mismo nagsabi kanina. Dito na nga ipinabatid ni Hamari na ang Supreme Commander ng Demon Defense Force ay willing makipagnegosasyon sa kanilang mga uri, ngunit sa kasamaang palad ay walang pakialam dito si Coco at umasa nga raw sa wala ang mga tanga. Samantala habang nasa kalagitnaan ng kanyang paliligo si Yuki ay bigla na nga lang siyang binulabog nila Kyoka at kailangan nga raw ang tulong niya. Sabay balik sa laban nila Hamari kung saan tila pinagtitripan lang ng humanoid na si Coco. Sa kabila ng lakas ng kalaban ay diri naman nagpapahuli sila Hamari at Shushu, napilit sinasabayan ang mga Shuki na kaharap, hanggang sa nagulat na nga itong si Shushu nang makita ang paglutang ng isa pang humanoid laman ng isang Shuki. Maging sila Kyoka ay nagulat ng magpakita na nga rin ang nakalabang humanoid noong nakaraan, habang papunta nga Hamari. Ang pinaghihinala ang ate ni Yuki na bigla na nga lang silang inambush sa daan. Yuki tumigil ka, buong lakas na sigaw na nga ng humanoid na bumigla sa ating bida at tila instinct na sinunod na nga ng binata. Dahil dito ay tumilapon na nga si Kyoka habang si Yuki naman ay nagawang mahuli ng kalaban. Bagamat natalo ni Kyoka ang mga Shuki na nagsilutangan ay di na nga nito naabutan ang bida nating nakidnap na ng kalabang humanoid. Nabahala na nga ang 7th squad dahil maaaring una pa lang ay si Yuki na talaga ang target ng mga humanoid, at mas napatunayan pa nga nila dahil sa bigla ang pag-atres ng nakalaban nila Hamari nang makuha na ang ating bida. Bagamat nag-aalala sa binata ay minabuti munang iminungkahi ni Kyoka na bumalik sa kanilang dorm at unahin daw ang tama ni Shushu, at doon magregroup group at pagplanuhan ang lahat. Samantala, somewhere kung saan man ito, ay nagising na nga lang ang lubos pinagpalang lalaki sa lahat na dinidilaan ni Coco, at paraan nga nito para gamutin ang ating bida. At para makita ang iba pang moments na di pwedeng makita sa YouTube, panuorin nyo na lang buong episode, hihi. Ano pa nga ba at nang dumating na ang atin ni Yuki ay ne-wrestling na bigla itong si Coco at ano raw karapatan itong Haberan ang kapatid niya? Uy teka teka lang. Ika naman ang isa pang humanoid at sinabing misunderstanding lang daw ang lahat, at dati na raw hubad itong binata matapos itong mag-transform kanina, at since may mga sugat daw ang binata ay minabuting gamutin ito ni Coco dagdag pa nga nito. Pa-explain nga rin itong si Coco na ginawa niya lang naman daw ito since kapatid niya itong si Yuki. Hanggang sa maging ang binata ay nagpatunay na rin na ang mga sugat niya ay siyang tunay nga ay nawala ng lahat. Ay sorry sorry na Coco. Ika na nga lang ng ate niya sabay nagpasalamat dito at ilay libre na alang daw niya ito ng something yummy bilang pagbawi. Dahil sa nakitang ugali ay mas napatunayan ni Yuki ang hinala na ate niya talaga ito, na siya nang ang niyakap ng mahigpit ang bida natin, at tuwang-tuwa na nakitang muli ang pinakamamahal niyang kapatid. Naiyak na nga si Yuki sa tuwa since all this time akala niya patay na nga raw ang ate niya, na tinawanan lamang siya at akala raw ba ng binata ay ganun-ganoon lang siya basta nalang mawawala. Happy-happy na nga ang lahat sa reunion ng magkapatid. Ngunit may mga tanong parents sa isip ng ating bida, na masasagot nga lang daw ng ate niya na si Aoba, kung magdedamit muna siya since bida-bida masyado ang tutoy niya. Mas mabuting ipakita na nga lang daw niya kaysa explain at matatagalan pa sila ika na nga lang ni Aoba sa kanya. Sa kanilang pag-iikot ay ipinaliwanag na nga ni Aoba na nasa hidden village sila kung tawagin nila, kung saan walang peach trees na makikita, kaya lingid sa kaalaman ng mga taga Demon Defense Force. Halos 20 nga lang daw silang nakatira dito, kung saan mga dati ring mga tao, kasama na nga sila Coco at si ating nagpakilala na si Yuno. Teka teka, mga dating tao ang Shuki, tanong na nga ni Yuki sa kanila. Ayon naman kila Aoba ay full-blooded monsters daw talaga ang mga Shuki, bukod sa kanila na ibang kaso naman, kung saan half monster, half human na masasabi. Isang aksidente nga raw ang nagkausa ng lahat ng ito, ngunit ang kanilang kaluluwa ay nananatiling mga tao, dagdag pa nga ni Yaoba. O ba? Diba, ayos set up namin dito, kaya dito ka na rin tumira, ika na nga sa kanya ni Yaoba, at di nga raw tulad sa iba, di siya magiging slave dito, dagdag pa nga ng kanyang ate. Teka teka lang ate, edi walang rason para magtago kayo dahil tao peren kayo. Sigurado kapag nakipag-usap kayo sa Demon Defense Force ay poprotektahan nila kayo, ika na nga ni Yuki sa mga ito. Bigla na nga lang nagiba ang ihip ng hangin na maging si Yuki ay napansin ng mabanggit niya na ang tungkol sa Demon Defense Force, kung saan ayon dito kila Aoba ay mortal nilang mga kalaban, at kailanman ay di dapat pagkatiwalaan at siguradong laban ay di maiiwasan. Samantala, balik sa dorm habang ginagamit itong si Shushu ay di peren nga mawala ang pag-aalala ng mga ito sa ating bida. Pinag-alala nga rin nila Shushu ang kalagayan ng kanilang commander dahil sa wala nga silang magawa sa sitwasyon since inutusan sila ng Supreme Commander na huwag gagawa ng anumang hakbang laban sa mga humanoids. Bagamat lahat ay di mapakali sa sitwasyon ay huwag nga raw silang mag-alala masyado ika naman ni Hamari dahil mukhang may kailangan nga raw ang mga kalaban kay Yuki kaya siguradong ligtas daw ito sa ngayon. At sure daw siyang di naman basta papabayaan lamang ng commander na may mangyaring masama sa sana all nating bida. Samantala, pagkabwisit naman ang nadarama ni Kyoka dahil sa sumunod daw sa ibang utos itong si Yuki bukod sa kanya na master nito. Kaya makikita nga raw nito kapag nakauwi na ito, hanggang sa kung saan ay tila may naramdaman na nga itong mula sa malayo. Balik kila Yuki naman kung saan change topic na nga ang bida natin at paano nga raw nalaman ng ate niya na nasa Mato siya. Ayon naman kay Aoba ay naramdaman niya raw ang presensya ni Yuki, at bagamat alam niya na daw ito una pa lang ay di niya agad ipinaalam para may thrill. Tsaka sino ba naman kasi makapagsasabi at ang pogi mo na ngayon, di ba guys, pagbibida na nga nito sa kapatid niya. Oo na nga lang ang dalawa, habang itong si Yuki naman ay bigla na lamang kumulo ang tiyan at inabutan na ng gutom. Dahil dito ay nagpaalam na muna si Aoba at ikukuha raw siya ng pagkain. Habang itong si Yuki naman ay biglang nagka-interes sa kinakaing kabute ni Koko, ngunit ng kanyang amuyin, ay bigla na nga lang tila nolesing itong binata, at nag at sa gutom ay inakalang showpaw ang melon nila ate sabay dinambahan ang mga dalaga, na siya nang inabutan ng ate niyang may daladalang mga pagkain. Samantala, bigla naman nabuhayan sila Kyoka, dahil since di pa nga raw niya nabibigay ang reward ni Yuki ay magsisilbi itong detection radar nila para mahanap ang binata. Habang kausap naman ng ating bida ang kanyang ate sa Hidden Village, at nagka-interes sa naikwento ni Aoba na resulta ng pagkain ng peach mula sa mato, ay naghahanda naman sila Kyoka, kasama na nga sila Tenka ng Sixth Squad, napuntahan siya. At bago yan pabanat na muna ng like at subscribe natin dyan lads, baka naman, hihi. Lubos nagka-interes na nga si Yuki nang marinig ang kwento ng ate niya na nagmula rin ang kanilang kapangyarihan sa peach ng mato, at ito nga raw ang salarin sa kung ano sila ngayon. Dito na nga sumingit si Yuno at siya na lamang daw magkikwento sa binata, na pinag-alala naman ni Aoba dahil sa isa itong masakit na ala-ala para sa dalaga. Okay nga lang daw ika naman ni Yuno tsaka mas maikikwento niya raw ng malinaw at maganda. Ayon na nga dito kay Yuno ay isa raw siyang modelo dati sa Japan, ngunit sa kasamaang palad ay nadali raw siya ng motto mishap, di pa nga raw siya kumakain ng peach noong panahon na yon di tulad ng iba at hinihintay niya raw na tumanda siya, at saka na lamang kakain ng peach at baka sakaling ang maging epekto ng peach ay bam siyang muli since yun ang pinakaasem niya. Ngunit wala nga raw siyang naging choice noong mga panahon na yun kundi kumain na ng peach at napapalibutan na nga siya ng mga shuki, and boom, doon na bumulwak ang kapangyarihan ng peach sa akin. Nagising na nga lang daw siyang nasa isang madilim na kwarto na, sa harap ng mga babae at matanda, at habang siya ay lubos pa rin naguguluhan sa mga pangyayari ay pinaliwanag ng matanda na nasa inyang dorm daw siya, isang research facility na pinag-aaralan ang mga Shuki. Kahit anong paliwanag ng matanda ay wala nga raw pumapasok sa ulo niya lalo na sa mga pinagdadadadan nito at bakit nga siya nandirito, hanggang sa magulat na nga lang siya nang makita ang pagbabago sa kanyang model na katawan. Isang araw itong bihirang aksidente, na ayon dito sa matanda ay maaaring dahil sa miyesma ng mato na siya nilang teorya, ngunit wala nga raw makapagsasabi kaya kailangan pa nila ng mas marami pang research, at bilang isang mahalagang espesimen ay hinihingi nga raw nila ang kooperasyon ng dalaga sa nasabing research, ika na nga ng matanda sa lubos naguguluhang si Yuno. Wala nang na ang naging ibang bukang bibig si Yuno kundi ang gamutin daw siya ng mga ito at ibalik ang dati niyang ganda. Wala namang maibigay na sagot si Tanda ngunit sinabi na kung sakaling maging matagumpay ang research ay baka mahanap pa nila ng lunas ang nangyari dito sa dalaga. Sabay pakiusap na makipagtulungan itong dalaga para sa ikabubuti ng buong sangkatauhan. At magmula nga raw doon ay nagmistulan siyang ginipig na nilas pagkakaeksamin ng mga ito. Ngunit di lang naman daw puro kamalasan ang naranasan niya sa nasabing nakaraan, dahil nag-awaken daw ang abilidad niya na tumagos sa kahit anong bagay na siya nang araw ginamit niya kasama ang ilang kaibigan niya na makatakas sa nasabing lugar, na sinangayunan nga rin nitong si Coco. Teka ganoon din ba nangyari sa'yo ate? Tanong na nga ni Yuki kay Aoba. Kwento naman ni Aoba na medyo naiba raw sa kanya at matindi ang naging epekto ng pagkain niya ng peach, kung saan nahanap niya ang lugar na ito at ilang taon daw siyang lumaban para mapanatili ang wisyo niya bilang tao, at kalaunan ay nakilala na nga raw niya sila Coco at Yuno. Kailangan nga raw malaman ng iba ang kwento nila Aoba, ika na nga ni Yuki sa mga dalaga. Pinabulaanan naman ito nila Aoba dahil ang yinang dorm daw ay isang organisasyon kung saan naniniwala na kapakipakinabang ang mato sa bansang Japan, at may kapangyarihang patahimikin ang sinumang kokontra sa kanila, at since ngayon lang ito nalaman ni Yuki ay siya nang ang patunay sa empluensya ng mga ito. Di na nga naitago itago pa ni Koko ang galit at panggigigil nito sa yinang dorm na siyang araw nilang wawasakin para mailigtas ang iba pang kinukulong ng mga ito. Sabay pakilala na nga sa mga tropa nilang Shuki, na sila Kuma, Akura at ang Unihorn na si Kidomaro. At anumang oras daw ay ready na silang umataki. Teka teka, pagpigil na nga ni Yuki at maraming araw medad ame at magiging biktima, what if sabihin na nga raw muna nila sa Demon Defense Force at sigurado papakinggan daw sila ng mga ito at tutulungan. Sa palagay mo di alam ng kanilang Supreme Commander ang tungkol sa inyang dorm, banat na nga sa kanya ni Yuno, na maging itong si Koko ay ipinabatid ang panggigigil at wala nga raw mapagkakatiwalaan sa mga ito. Pilit nakipag-usap naman si Yuki at ibang araw sila Miss Kyoka, ngunit di pa man tapos magpaliwanag ay muli na namang binara oba at kaya nga raw nilang hanapin ang lunas sa kanilang problema ng sila-sila lamang. Hanggang sa kalaunan ay naramdaman na nga ng mga ito ang pagdating nila Kyoka na siyang tunay nga ay pinakitang hinahanap na itong si Yuki boy. Dito na nga itinuro ni Kyoka ang isang bato at dito nga raw niya nararamdaman si Yuki, sabay banat na nga ni Tenka at ganito raw pala ang pakiramdam ng kinukuha sayo papalayo ang minamahal mo. Habang nagpaplano sa gagawin nila ay bigla na nga lang silang pinalibutan ng mga Shuki, ngunit binasek nga lang ni Yakaiho gamit ang kanyang ability. Kalaunan ay sunod lumutang na nga itong si Koko kasama ang tropang Shuki niya na si Kuma, na siya nang ang hinarap nila si Hera at Shushu para makapasok na sa loob ang iba nilang kasamahan. Habang binabaybay ang kweba ay pinagtaka na nga nila dahil ngayon lang sila nakakita ng ganitong kuweba at walaman lang silang makitang pitch kahit saan, hanggang sa dito lumutang na nga rin ang tropang Shuki ni Yuno, na si Akura, at may hawak na mga sandata na pinagtaka na nga ng mga dalaga para mahanap si Yuki ay nagpaiwa na nga ang magkapatid na Asuma at pinone na ang dalawang commander, na rekta nag na sa kinaroroonan ng binata, at dito inabutan na kasama ito ni Aoba. Walang ano-ano'y basic kinuha nga lang ni Tenka si Yuki mula sa tabi ni Aoba, at dito rekta umalis na nga sila ng tila na padaan lang at kinuha ang binata. Matapos kumustahin si Yuki ay wala naman patumpik-tumpik pa si Kyoka at rekta na sa reward ng binata na siya nang naging daan para mahanap nila si Yuki, at dito ginawa ng Chicken Joy ang daliri ng ating bida. Abat syempre di rin nagpahuli si Tenka at nakipulutan na rin sa Adidas ni Kuya Mo, na di na naman nga kinaya ang paganap ng mga dalagang nasa kanyang harap. Ngunit kalaunan ay natigilan na nga lang ang mga dalaga nang dumating na sa eksena itong si Aoba, at rekta lumusab, ngunit agad pinigilan ni Yuki. Dito nagkasigawa na nga ang dalawang magkapatid, Hanggang sa tumiklap na nga itong si Aoba sa pakiusap ng kapatid niyang lalaki, nalubos kinagulat na nga nila Tenka at bigla raw wala ang killing intent kanina. Dito na nga nakiusap si Yuki at ipapaliwanag nga raw niya ang nangyari sa ate niya. Samantala, patuloy namang nagbabakbakan sila Koko at ang dalawa nating Demon Defense Force na sila Shushu at Sehera sa labas, na napilitan nang ang gamitin ang kanika nilang mga kapangyarihan at ayaw nga madala sa usapan ni Koko. Habang sa malayo ay pinakita na nanonood itong si Shoryo, at tila hinahanap sila, di nagpahuli si Yakaiho at pinasiklaban na naman si Hamari at Bin Isaac lang ang kanilang mga kaharap na kalaban, na maging si Yuno ay namangha. Samantala, balik ka naman kung saan napagtanto na ang sitwasyon at kung totoo nga raw ang kwento nila Aoba, ay siya mismo ang wawasak sa yinang dorm. Pinabatid naman ni Aoba na walang magbabago sa plano nila na wasakin ang yinang dorm ng sila lamang at kung sakali man ay wala namang epekto kahit may dalawang commander na kumampi sa kanila. Pilit na kiusap na naman nga si Yuki na magtiwala itong ate niya Kila Kyoka, na agad kinontra naman ni Aoba at ginawa nga raw siyang slave so paano raw siya magtitiwala dito. Paliwanag naman ni Yuki na desisyon niya raw ito dahil gusto niya maging hero. Kalaunan ay wala naman na nagawa si Yuki at di talaga nagtatama sa iisang pahina ang dalawang panig na pilit niyang pinakikiusapan, at dito lumutang na nga ang unicorn kung saan na pagkasundoan ng dalawang commander na si Kyoka na ang haharap, habang itong si Tenka naman kay Aoba, na nagpakilala pa nga na sister-in-law niya raw at kasalukuyang lumalabas with Yuki, na tila nagpabwisit naman sa ate niya at mamatay na nga raw ito. Samantala, patuloy peren nga ang nag-aapoy na labanan nila si Hera laban kay Coco sa labas, hanggang sa dito nagulat na nga lang si Sehera ng nang dumulas sa mukha ni Coco ang suntok niya, sabay sinipa na nga siya papunta kay Kuma. Abat ah, syempre diri rin nagpahuli si Shushu na siya nang ang humablot kay Kuma, at dito pilit pinipipi na nga ang Shuki ngunit since may kakunitan ay ibinalibag na lamang sa lupa, sabay tinadyakan pa. Pasikat din si Kuma na kinagulat na nga lang nila Shushu dahil tila wala man lang ni Galos na natanggap mula sa mga atake nila, na ibinida na nga nitong si Coco at kung makunat nga raw itong si Kuma, ay siya naman niyang kinadulas. Kaya kahit anong araw gawin ng dalawa ay waepek ang mga atake nila lalo na sa tandem nilang dalawa, na pinakamasamang kalaban para sa dalawa nating bida na pisikalan ang forte sa laban. Balik kila Hamari naman ay di peren nga nagpaawat sa pagpapasikat itong si Ho, at gamit nga ang ability nito na Golden Hour ay nagawang matalo itong si Akura, bagamat medyo barely-barely at muntik pa siyang maisahan. Hanggang sa nagulat na nga lang siya dahil sinamantala ito nila Yuno para maataki si Hamari. Shikoku, nahanap ko na pinahahanap mo, balita na nga ni Shoryu dito kay ating madaming ahas sa katawan. Dagdag pa nga nito na ongoing ang labanan ng mga ito sa Demon Defense Force. Pabanat na rin ng like at subscribe ko, salamat, kihi. Ayun na nga at nagpatuloy na ang laban nila, kung saan si Aoba ay nilalabanan itong si Tenka. Habang si Kyoka naman ay kalaban ang lubos pinanggigigilan nito mula umpisa pa lamang, ang Unicorn. Lubos nagulat gulat na nga itong si Aoba ng pasiklaban ng pambihirang portal-portal magic ni Tenka, sabay na pangisipa nga at mukhang may ibubugaraw talaga ang dalaga. Dahil dito ay pasikat na nga si Atemo na pinakitaan si Tenka ng kanyang taglay na pambihirang bilis, na may kaakibat na matinding lakas, ngunit dahil na rin sa teleport skill ni Tenka ay wa-epek ang bilis at liksi nito. Napakain na nga ng peach itong si Aoba at mukhang tagilid siya dito kay Tenka, hanggang sa kalaunan ay naglabas na nga ito ng pambihirang ora at lakas, na kinabahala na nga ni Tenka. Walang ano-ano'y bomb iron na nga ng pagkarami-raming tusok ng buhok itong si Aoba, ngunit agad din namang naiwasan ni Tenka gamit ang kanyang portal. Lubos nagtaka na nga si Tenka nang makitang nasusundan ni Aoba lahat ng exit points ng kanyang portal, habang sa isip-isip naman ni Aoba ay sasamantalahin na raw nito ang bigay na lakas ng pitches lalo na sa senses niya at papagurin itong si Tenka hanggang sa maisahan niya. Di naman nagpatinag si Tenka at yak ang yak niya raw magteleport kahit abutin pa sila ng Pasko dito. At pansamantala, hihintayin na nga lang raw niya munang manalo itong si Kyoka sa kalaban nito bago siya ram ibat sa future sister-in-law niya. Huwahahaha, tawa na nga ni Coco sa mga kalaban nito at wa-epek nga raw ang mga ataki nila sa kanya, hanggang sa batuhin na nga ito ng dambuhalang bato ni Shushu at nabibuisit na. Abat agad gumanti naman nga ang Shuki ni Coco at sinapak itong si Shushu, at maging si Sehera ay binanatan din. Sa kasamaang palad ay waepek epek din ang pabatubato ni Shushu kay Coco at ni Gasgas nga walang naging epekto rito, kung saan lubos ibinida na nga ang Coco juice niya na mas pinalakas pangaraw ng peaches. Nabahala na nga sila Sehera dahil sa kakunita ng dalawang ito, at nais lang naman daw nilang iligtas si Yuki Boy. Singit naman nga itong si Coco at kung si Yuki nga raw ang pinag alala nila ay huwag silang masyadong ma-stress, dahil siya mismo ay siniguradong okay ito gamit ang kanyang Coco Juice. Tsaka huwag nga raw silang mag-alala dahil maging ang kanilang boss ay siniguradong manglalambot este malambot ang kama ni Yuki ng okay at komportable ito. Kung ano-ano na nga ang pumasok sa maduduming isip ng dalaga, habang itong si Coco naman ay todo dada peron at pagmamayari ng araw nila si Yuki Boy kaya huwag na silang umasa pa. At sisiguraduhin ng araw nila na masusupil lahat ng kanilang kalaban hanggang sa makilala sila ng buong bansa, dagdag pa nga nito. Samantala, napagtanto naman ang dalawa nating dalaga na ang kaharap nilang Shuki na si Kuma, ay isa rin sa mga halimaw na nilakda walong taon na ang nakakaraan sa Mato Mishap ng Kagoshima. Dahil dito ay tila nagseryoso na nga ang dalawang dalaga, kung saan iminungkahi ni Shushu kay Sehera na gawin nga raw nila ang formation S, nagulat na nga itong si Sehera, maging si Koko na narinig ang kanilang plano, at todo ibinida rin kasi ni Shushu na siyang magiging katapusan nitong mga kaharap nila. Walang ano-ano'y nagtaka na nga lang itong si Koko dahil ito raw ba yung pinagmamalaki nilang formation S e sa tumatakbo lang naman papalayo ang mga ito, hanggang sa nagulat na nga lang si Coco nang biglang ibato ni Sehera itong maliit na version ni Shushu sa bunganga ni Kuma. At dito bigla na nga lang ginamit ni Shushu ang skill niya na paradigm shift na siya nang ang naging sanhi ng pagkawasak ni Kuma. Wala ring sinayang na oras pa itong si Sehera at mula sa wasak na katawan ng Shuki ay kinuha ang ngipin nito sabay rekta sinalaksak dito kay Coco, na nagawa na nga nitong pabagsakin. Na-distract na nga ang mga dalaga nang mas marami pang Shuki ang magpakita sabay pikite ng unti-unting paghilom nila Koko at Kuma. Samantala, dahil nga sa pagkahuli ni Hamari ay agad na pa-activate ng kanyang Golden Hour itong si Yakai Ho, na siya ang nagbalik ng oras bago pa sila maisahan ng kalaban at napaghandaan na bawat ataki ng kalaban. Ikinabahala na nga ito ni Yuno at papaano nga raw nalaman ng dalaga ang mga ataki nila, habang invisible na umiikot-ikot sa loob ng kweba. Pilit hinahanap na nga ito ni Yakaiho habang sabay prinoprotektahan ang kanyang lablab na kapatid mula sa mga pag-ataki ng kanilang kalaban. Nang tila napagod na ang dalaga sa paggamit ng kanyang kapangyarihan ay siya naman ang ang paglutang ni Yuno para atakihin si Yakaiho. Buti na lamang at naagapan siya ni Hamari at tila napagtanto na nga ang sitwasyon. At base nga raw sa itsura ni Yakaiho ay kanina pa siya nito prinoprotektahan kaya siya naman daw ngayon. Dahil dito ay muli na namang nagtago ang mga kalaban para maisahan ang mga dalaga habang ang dalawang magkapatid naman ay nag back to back na nang mas madaling masulyapan ang mga kalaban. Kalaunan ay iminungkahi na nga ni Hamari ang isang plano, kung saan may nakatago raw siyang secret weapon na kailanman di niya pa nagagamit sa laban ngunit mukhang kailangan niya na raw ipagsapalaran. Medyo nabahala na nga si Yakhai Ho nang marinig na kailanman di pa ito nagawa ng kanyang kapatid, ngunit sadyang determinado itong si Hamari at magtiwala na nga lang daw sa kanya ang kanyang ate. Walang ano-ano isang -ano damakmak na baril na nga ang lumabas sa ulo ni Hamari, na siya na nga nitong niretrat sa lahat ng sulok ng kweba, at dahil nga dito ay nagawa nilang mahanap ang kalaban. Ang bobo nga raw nila dahil pati sila medad ami sa pagwasak nila sa kweba, banat na nga sa kanila ni Yuno, hanggang sa gamitin na nga ni Haiho ang kapangyarihan niya, na muling binalik ang oras, sabay sabi kay Hamari na nagtagumpay ang kanilang plano. At dito pinagraratrat na nga ang kalaban ng hindi nawawasak ang kweba. Happy-happy na nga ang dalawa dahil nagawa na nilang matalo ang mga kalaban. Samantala, balik naman kila Aoba, kung saan nakikipaglaban peren kay Tenka, na kalaunan ay naisahan na nga ang mga kalaban. Nang madadali niya na sana ito ay bigla na lamang natigilan si Tenka at nagdalawang isip ng maisip si Yuki at ang soon-to-be sister-in-law niya, na siya nangang sinamantala ni Aoba para atakihin ang pumapag-ibig na dalaga. Sa kasamaang palad ay rekta tinamaan na nga si Tenka ng ginawang ataki ng soon-to-be sister niya, na agad na nga siyang nilapitan at tinanong kung bakit di raw nito tinuloy ang ataki sa kanya kanina. Agad sumagot naman si Tenka na ikakalungkot nga raw ito ni Yuki kung sakali, na maging siya ay di rin makapaniwala na ginawa niya at isang napakapabayang pagkakamali. Lubos na tuwa na nga kay Tengka itong si Aoba nang marinig ang mga ito, at talagang may pagpapahalaga raw ito sa kapatid niya, kaya ipinabatid na gusto na nga raw siya nito. Abat mukhang matindi ang naging tama sa ulo ni Tengka na napapa-imagine na nga ng buhay kasama si Yuki since nagustuhan na nga siya ng atin nito, na umabot na nga hanggang sa nagkaanak na sila na kinapoker face na nga lang ni Aoba at matindi raw talaga ang tama ng dalaga sa kapatid niya. Dito na nga iminungkahi ni Aoba na umalis na sila. Ngunit di nga raw ibig sabihin na nagbago na isip nila lalo na sa pag-ataki sa bureau. Nakikipagtigasan peren nga itong si Kyoka, hanggang sa kalaunan ay sumingit na nga sa eksena sila Koko, kasama sila Yuno, at nagsumbong na nga kay Aoba sa mga nangyari, at natalo nga raw sila ng mga ito. Dumating na nga rin sa eksena ang grupo nila Shushu at Hamari kaya naman iminungkahi ni Kyoka na sumuko na raw sila Aoba, ngunit sadyang matigas din at nek-nek ng ina ni Kyoka. Walang ano-ano'y nagulat na nga lang sila sa isang pagsabog mula sa kung saan, at dito na nga pinakita ang pagdating nila Coco at Shoryo, na rekta inataki na nga sila Koko at Yuno. Teka-teka, di ba kakampi nyo sila, pagtatakan na nga ni Yakaiho sa mga ito? Yan kakatiktok nyo puro pek news alam nyo, banat na nga sa kanila ni Shokoku, sabay nagpakilala na sila araw ang Eight Thunder Gods, ang mga leader ng Shuki, at huwag nga raw silang ikumpara sa mga pipitsuging nila lang na ito, nalubos kinabahala na nga nila at ito ang nagkokontrol sa mga kalaban nilang Shuki. Layon nga raw nilang tapusin ang lahi ng mga tao, pero kung gusto nga raw nila ay pwede namang sambahin sila ng mga ito. To the rescue naman sana si Kuma ngunit binisik lamang ng pambihirang lakas ni Shoryo. Maging si Aoba ay napalusog na nga rin ngunit bigla na nga lang inataki ng unicorn na alaga niya. At tila na kontrol na nga ng kanilang kalaban. Sinubukang pigilan na nga ito ni Aoba ngunit sadyang malakas din ang Unicorn. Ayon kay Shakoko ay kinagat na nga raw ito ng ahas niya kaya nanimbalik na ang original murderous nature nito kaya pasensyahan na nga lang daw. Wala na ngang nagawa si Aoba sa pagbabago ng kanyang alaga na siya na ngang dinambahan siya. Buti na lang at to the rescue naman sila Yuki na nagtransform na kasama si Kyoka. At todo-todo ang panggigigil at huwag nga raw nitong mahawak hawakan ng ate niya. Panggigilan nyo na rin lads, like at subscribe ko. Hihihi. Paflashback na nga itong si Kyoka noong panahon na masaya pa itong namumuhay sa kanilang munting nayon, hanggang sa mabago nga ang lahat ng ito nang lumutang na ang mga Shuki sa kanilang lugar kung saan pinagpapatay ang kanilang mga kanayon, at isa na nga rito ang lubos tumatak sa kanyang Shuki na Unicorn. Sa kasalukuyan ay todo nakipagsabayan na nga sila Yuki at Kyoka sa nasabing Shuki ngunit sa kasamaang palad ay sadyang may kalakasan ng betok na Shuki, na maging si Shikoku ay nagpaiwan na muna at medyo nawili sa Shuki at manunood nga muna raw siya kahit niyaya na nga ni Shoryo na umalis na at tapos naman na raw ang layo nila sa lugar na yun. Kalauna na ay umalis na nga itong si Shoryo bitbit -bit sila Koko at Yunaw habang patuloy naman ang bakbakan nila Yuki kalaban ang batok na Unicorn hanggang sa matsambahan na nga ito ni Yuki at disedidong manalo. Abat di rin talaga basta papatalo lang itong unicorn at muli na naman nang nag-transform sa panibagong form nito, na sinuwag na nga ang ating mga bida. Nang makita ni Yuki ang sitwasyon ng ibang girls ay buong tapang na nga nitong hinarang ang atake ng kalaban sa pamamagitan ng kanyang bibig, na lubos kinamangha na nga ni Shikoku at pambihira rin daw talaga itong binata, di rin syempre papahuli si Kyoka na siya nang ang binanatan ang unicorn, at sa tunong nga ni Yuki ay kalauna nagawa nilang magapos ang unicorn. Wala na ang sinayang pa na oras itong si Kyoka, kaakibat ang mga alaala at pagpupursiging kanyang ginawa maipaghiganti lang ang kanilang bayan, ay todo-todo at buong lakas na ngang biniruhan ng pangmalakasang ataki ang kinasusok lamang Shuki, na siya na nga natalo at nachap chap sa huli, sabay ba't sinanga nitong si ko nang matalo na ni Kyoka ang Shuki. Moment na nga si Kyoka. At iniaalay niya raw ang tagumpay na ito sa kanyang mga kanayon, ayon habang itong si Shikoku naman ay lubos ang pagkamangha sa ating mga bida, lalo na nga raw sa binata na tila masarap daw maging jowa. Agad inasikaso na nga ni Tenka ang kanilang mga kasamahan at Itnel Eport sa kanilang base, na lubos pinag-alala na nga lalo nitong si Yuki at lubhang sugatan pa. Dito na nga rin nila tinanong si Aoba kung ano na raw ang plano nito ngayon. Ayon naman sa atin ni Yuki ay sa ngayon medyo alanganin pa silang lumaban ulit lalo na't naubos lahat ng kanilang alagad na Shuki. Ngunit kinuha nga raw ng mga kalaban sila Coco at Yuno kaya di pwedeng hindi niya iligtas ang mga ito. Gusto mo kung willing ka, ako po protekta sa iyo, mungkahi na nga ni Kyoka sa dalaga, at kung wala naman daw itong planong manggulo pa, ay walang dahilan para sila ay maglaban pa. Tsaka kung susumay naman daw ay biktima rin ito ng mato mishap, at huwag daw itong mag-alala dahil gagawin niya lahat para mailigtas ang mga kaibigan nito, dagdag pa nga ni Kyoka dito, at maging itong si Tenka nga raw ay tutulong din pangako nito. Umiling naman itong si Aoba, at bagamat may tiwala raw siya kilag Kyoka at Tenka, ay wala raw siyang tiwala lalong lalo na sa organisasyon. Huwag nga raw silang mag-alala dahil may iba pa naman silang village bukod dito, at trabaho niya raw na pangalagaan ang mga natitira pa nilang kasamahan. Naintindihan naman ito ng dalawang commander, at di nga raw malayo na kung kagagawa nito ng mismong Onmyo Bureau ay siguradong alam din ito ng kanilang Supreme Commander na si Yamashiro, ang leader ng buong Demon Defense Force. Maging sila Tenka ay aminadong iba ang kanilang Supreme Commander, at di nga raw tulad niya, na di magawang basta lang tapusin itong si Aoba sa laban, ay siguradong di raw mag-aalinlangan ang kanilang Supreme Commander, mapatama man yan o mali. Kaya magandang magtago nga raw muna sa ngayon sila aoba dagdag pa nga ni Tenka at okay na rin daw na ganito muna sila sa ngayon nang mas maimbestigahan nila ang bureau. Kalaunan ay nakabalik na nga sila sa kanilang dorm, kung saan sinalubong sila ni Nei. At dito nagpaalam na nga rin si Tenka pa katapos silang may hatid. Bago makaalis ay muli na naman nga itong baman at sa jackpot nating bida, na sa susunod nilang pagkikita ay humanda ito dahil aasahan niya raw ang pangmalakasang reward sa kanya ng binata. Nauna na nga itong si Kyoka pumasok at pinaghanda raw sila ng panligo ni Nei. Sabay pinaiwan ng commander itong si Yuki at manatiling nga raw muna sa kanyang kasalukuyang form at baka may mga umataki pang kalaban. Dito napansin na nga ni Nei ang kalungkutan ng ating bida, na lubos ang pag-aalala sa kanilang mga naospital na kasamahan. Pilit pagpapalakas loob naman itong si Nei at talagang nangyayari raw ang mga ganitong bagay, at huwag masyadong mag-alala bagkos ay ikain na lamang at subukang magsaya. Kalaunan ay natapos na ngang maligo itong si Kyoka, na agad pinuntahan na nga si Yuki para ibalik ito sa human form. Dito na nga iniutos ng commander na magbanlo muna sa shower itong bida natin bago simulan ng reward nito, at puntahan na lamang siya sa kwarto kapag tapos na ito, na lubos kinagulat na nga nitong binata. Siyang tunay nga ay jackpot na naman ang bida natin na nakatanggap ng reward mula sa dalaga, at doon umunat na nga lahat ng uunat sa bida natin na buwisit siyang hype siya. Support nyo rin lods yung anime kung gusto nyo makita lahat ng kababalaghan, hihihi. Samantala, sa base naman ng kalaban ay pinakita na nga sila Koko at Yunong na walang malay sa sahig, sabay lumabas ang isang kakaibang itlog na mukhang mek-mek na ayon na dito kay Shikoku ay pag-aalayan niya ng mga nakidnap na humanoids. Party-party na nga sila Yuki na naghanda pa ng mga pangmalakasan niyang luto at alay niya araw sa mga dalaga. Lubos na tuwa naman nga ang mga ito pati na ang kanilang mga bisita na nagmula pa sa sex squad na nakasama nila sa nakaraang labanan. Nang bandang magtotoast na sila ay ipinasan na nga ni Kyoka ang karangalan kay Yuki since ito nga raw ang star ng nakaraang labanan. Lubos na gulat naman nga ang ating bida na agad nang ang nagpasalamat sa lahat at doon sila'y nagkampay-kampay na. Kaliwat ka ng kulitan na nga ang pagenap ng mga ito, na buong gabing nagsaya kasama ang bida nating mapapasana all ka na lang talaga. Pero iba pa talaga si Hirku, haha. Matapos ang kanilang party-party ay napamuni-muni na naman nga ang ating bida ukol sa napag-usapan nila nung nakaraan kasama ang kanyang ate. Kung saan basic nga lang daw ang solusyon sa kanilang pinuproblema, at yun ay ang maging Supreme Commander daw itong si Kyoka, ika nito sa kanila ng buong kadesididuhan, at babaguhin niya raw lahat ng patakaran na meron ang kasalukuyang Demon Defense Force. Pupuksain lahat ng Shuki, poprotektahan sila Aoba, at lalong-lalo ay hahanapin ang lunas sa mga ito. Napangiti na nga itong si Aoba sa mga ipinangako ni Kyoka, na maging si Yuki ay lubos ding kinatuwa. Bago umalis ay pang malakasang yakap na nga ang ibinigay ni Aoba sa kapatid niya, sabay nagbigay ng isang hair clip kay Yuki at ayusin nga raw nito para sa kanya. Dito humiwalay na nga si Aoba sa kanila habang itong bida naman natin ay pinangako na tutulungan ng kanyang ate. Ayon kay Yuki ay nais niya lang naman daw na maging hero noong una, ngunit hindi na nga lang daw basta pagiging hero ang pinaglalaban niya ngayon. Ngunit ang gamutin ng kanyang ate na siya na nga raw rason ng paglaban niya ngayon. Kalaunan ay nakatulog na nga ang ating bida at syempre papahuli ba naman itong si Tenka na pumunta na naman na kay Yuki sa kasariwaan ng umaga nalubus na gulat na nga at ano na naman daw ginagawa ng dalaga sa kanyang kwarto ng ganoon kaaga. Di ba nga sabi ko sa iyo sisingilin kita ng reward kapag okay na ako. Banat naman nga sa kanya ni Tenka. Ngunit di pa man na nakakapag-moment ang dalawa ay bigla nang ang lumutang sa eksena itong si Kyoka na naabutan sila sa kwartong magkapatong. Dahil dito ay agad nang ang nagpaalam itong si Tenka at kitakats na nga lang daw ulit dito sa binata next time. Rason naman nga agad si Yuki na basta na lamang daw bumisita sa kanya si Tenka at naghilo lang naman daw sa kanya wala nang iba. Habang itong si Kyoka naman ay tila nag-init na naman lahat ng iinit at mukhang di peren na raw ito natututo sa leksyon nito kung kanino lang siya este kung sino ang master niya, at maagang banatan na naman nga ang naganap sa dorm, hihi. Pakalabas ay lubos pinagtaka na nga nila Hamari at bakit parang last pag naagad itong si Yuki e eh, sa umaga pa lang naman daw. Rason naman nga ng binata na kasalanan daw ng kanilang commander, sabay change topic na nga at ano raw ang kailangan sa kanya ni Hamari. Dito na nga inilahad ng dalaga na nais niya raw mas lumakas pa, at maging mas kapakipakinabang lalo na sa kanilang commander. At para mangyari nga raw ito ay kakailanganin niya ang tulong ng ating bida, na kalaunan ay pumayag na nga rin. Habang sa gilid naman ay pangisingisi itong si Shushu, at di pa nga raw oras para siya ay gumalaw. Based nga raw sa research niya nung nasa ospital siya, ay tila digmaan ng pag-ibig na kailangan mong pagplanuhan at diskartehan. Kaysa maging clingy, ay kailangan niya nga raw maging mailap, sabay palabas pa nga ng isang graph ukol sa kasalukuyang estado nila sa puso ni Yuki. At kung di nga raw niya gagamitin ang kanyang brain, ay siguradong matatalo siya sa game, aba't may mga paginon si ate Shushu mong dalulo, hihi. Bigla na nga lang nakaramdam ng mga kalaban nitong sinei, na siya nang ang agad ding pag ng buong 7th Squad Demon Defense Force, kasama ang bida nating umitim na tuhod kakaluhod kay Ate Kyoka mo. Habang sa malayo ay nakatanaw si Aoba na tanging iniisip ay paano may sila Koko at Yuno. Pero bago yan at kung sakaling may season 2 man ay mag-like at subscribe ka na Lods para updated ka sa channel ko. At syempre bilang ganti sa mga solid supporters ng Recap Candy ay may chance ka pamanalo ng 1K, twice a month po ito. Comment, like, share, at syempre pinaka-importante subscribe ka lang po. Mas malaki chance ng active po sa comment section. Hihi, salamat!